record this. Ayan. Pa-record lang ako. Pa-approve na. Ayan. So, ayan. Sino ba excited dito? Can you type ready kung excited ka na matuto ng forex trading? Ready, ready na. Ayan, ako din sobrang excited ako guys. Kasi this has, this has been my ano passion na talaga ang pagturo ng financial literacy kasi alam niyo naman yun napakahirap talagang aralin ng ano yung financial literacy lalo na sa Pilipinas 'di ba kasi lalo na sobrang consumed tayo ng mga kung ano-ano sa social media eh uh, nakakatuwa itong mga 240 plus natin na participants right now is ginagamit nyo yung inyong digital para matuto kayo magkakuha kayo ng mga information wherein paano kayo kikita ng mas marami mas malaki at mas ano ah uh, hindi natin uh, beyond nung imagination natin, 'di ba? So ayan naka yeah, And thank you, thank you sa mga nag sa mga ready na. Ako rin ready, ready na. And I hope dun sa mga nasa Facebook natin right now, okay kayo diyan. <laughs> ayan. So if meron kayong mga questions, Diyan lang, gamitin nyo yung ating chat room. Ayan, we are very much willing to answer all your questions, especially kapag hindi ako nakaka-reply at hindi kami nakaka-reply. Marami tayo dyan mga leaders we're in. Pwede kayong tulungan dito sa Forex Trading natin as well as dyan sa mga nasa Facebook natin. Merong mga nakaantabay dyan na mga pwedeng tumulong sa inyo at makareply din. Ingat lang sa mga scammer, okay? Siyempre, yung mga scammer, nakikisabay din niya. Akala mo, teammate natin. <laughs> Pero ayan, yung mga poser, yung mga scammer, mga impersonator, ingat po tayo diyan kasi um nakiki ano naikisabay nag nagano lang, nag nagtitingin-tingin lang kung sinong bibiktimahin nila. So make sure lang na mag iingat tayo diyan. Kasi nakakalungkot kapag masasayang yung mga hard-earned money nyo, di ba? So right now, let me just share my screen. Ayan. Sorry. okay so magjona pat ano okay so are you guys seeing my screen can you type one if yes you're seeing my screen clearly okay perfect So, let me just introduce myself, of course, kahit na laging yung kita everywhere. Ayan, kung sa mga hindi pa nakakilala sa akin, I am Lady Denny Lee and I am a content creator and a social media influencer. So, most people, akin na i are those people who are interested sa, um, of course, sa mga investments, sa mga trading, sa mga um, insurance, ayan, sa mga stocks, and kung ano-ano pang mga pwedeng pagkakitaan. So, yun yung aking mga nai and mostly, syempre, yung mga mukhang pera. <laughs> Can you type to nga kung mukhang pera? Maglalabasan mo dito yung mga ano, mukhang pera dyan. Ngayon, <laughs> ang dami mukhang pera. Naglabasan <laughs> na nga, ano ba? Diba? Pero syempre, kailangan natin sa buhay yung pera, ba diba? Kaya talagang napaka-importante yan. Sabi nila, ba diba, ano, uh, money will not make you happy, ba diba? Pero for me, money will definitely make you happy because, syempre, mapapasaya mo yung pamilya mo eh. Syempre, sino ba namang ayaw nun? Makakatulong ka sa pamilya mo, makakapag-provide ka for them, mapupuntahan nyo yung mga gusto nyo puntahan, makakain nyo yung mga gusto nyo kainin, mabibili nyo lahat ng mga gusto nyo, ba diba? So, most definitely, money will make you happy, of course. Just that, syempre, depende yan kung paano mo siya gagamitin. Okay? So, um, I am also a graduate of MBA. So I took my masteral in Miriam College and also I grad I I am a graduate of finance and investment management. So I'm really into investment na talaga. Nung nung college pa lang ako kasi nung high school ako ang hilig ko is math. Kaya napasok ako sa finance and investment. Actually, initially ang course ko is accounting. And then, uh, nag-shift ako ng finance because bumagsak ako sa accounting. So, medyo, alam mo yun, average student lang tayo, guys. Ayan, medyo mahina. Ay. Walang audio? Wala ba audio? Can you type one kung naririnig niyo ako? Meron naman, meron. Ah, meron naman, okay. So, ayan guys, di ba? So, parang, dito, hindi ka naman kailangan na cum ka, hindi naman kailangan na, alam mo yun, na kailangan na valedictorian ka or merong dis lister ka para matutunan mo yung forex trading. Kasi actually, kahit na medyo 2MB lang yung capacity ng ating utak, Diba? Kayang-kaya natin talagang mag-trade ng forex. Okay? This is available for everyone. Hindi kailangan na sobrang galing mo. ba? Diba? I am also a banker for 10 years. So, bankera po ako ng 10 taon. Ginugol ko yung buhay ko sa banko. And Uh, so far, marami akong natutunan dito. Of course, iba't ibang mga investment, mga loans. Siyempre, ayan, natuto ako dito mag-sales. Kasi nasa sales ako sa banko. Naranasan ko yung mga objections, rejections, mag-mapping, mag-saturate ng area. Lahat kinatutunan ko sa banking. That is why hindi ako regretful na I joined um, banking because malaki na itulong sa akin ito. Siguro, ang pinag Siguro, major regretful lang ako for staying that long siguro mas marami ako natutunan if I went outside my comfort zone and mas marami ako natutunan, di ba? Ayan, medyo pamute lang ng ating, ayan. Ayan. So, ayan. So, talagang ano, sa akin talaga, if you're gonna be risking and um, going out of your comfort zone, most definitely, mas marami ka natutunan. Kaya nung umalis ako sa bangko, it's been a year. It's been a year since I resigned. And I could say na retired na rin because Uh, ang dami ko natutunan eh. Sa isang taon na yon mas na-explore ko yung sarili ko, mas nakilala ko yung mga gusto ko sa buhay, mas nalaman ko na meron pa palang ibang pagkakakitaan, mas marami akong network na mas nakilala, mga, mas na-expose ako dun sa mga taong alam ko makakatulong sa growth ko, ba diba? Kasi talagang syempre kapag wala kang trabaho, mapupush ka talaga gawin yung, yung mga bagay na tingin mo mas pagkakakitaan mo pa, ba diba? So, ay, uh, when nung nag-resign ako, I started my business. So, yan, yeah, nag-business po tayo. I became an entrepreneur. I started my aesthetic clinic. Mayroon akong skincare. So, may marami tayong mga sinimulan na business. And also, I am a licensed adv advisor, financial advisor because I want to promote not just financial stability but also financial security. Dito sa forex trading, definitely makakakuha ka ng financial stability. Financial freedom, of course. Pero yung financial freedom, hindi siya sapat hindi siya sapat basta-basta kung wala kang financial security. So you have to be secured first. That is why tinuturo ko rin kapag nag-webinar ako yung mga magsasave ka dapat sa banko for emergency funds and also dapat tinuturo ko rin kung ano yung mga bagay na pag-iinvestan mo din aside from Forex. Kasi dito sa Forex, very risky nga dito. That is why lagi ko pong sinasabi na i-invest mo lang or ipapasok mo lang dito sa Forex yung amount na kaya mo lang mawala. Okay? So, yan. Lagi po kami nag a sa lahat po ng mga nag-trade na uh, use the money that you afford to lose and dapat laging huwag kang gagamit ng mga hiniram mo lang or inutang mo lang na pera. Okay? So, I am also a forex trader. Yes. So, sa lahat ng ginagawa ko na yan, of course, nakakapag-trade pa rin ako ng forex. So, sa mga ang excuse is, di ko kaya yan, busy ako, marami akong ginagawa, may trabaho ako, mag-aasikaso ako ng anak ko. Actually, guys, kahit na sobrang busy mo, kayang-kaya mo pa rin mag-trade ng forex. Kasi kung ako nagagawa ko kahit sobrang busy ko, magagawa nyo rin yan, okay? So, yun lang naman so far sa akin. So right now, uh, kwento ko lang sa inyo yung paano yung naging journey ko sa Forex. I started 2020. Nagkaroon ako ng negosyo. So habang nasa bangko ako, meron ako negosyo. I started my garments business. So nagtatahi tayo ng mga damit, mga dress, mga pajama, or kung ano-ano mga damit na pwede kong ibenta sa Shopee and sa social media, sa e-commerce. And so far, it's been profitable. However, niloko po ako ng kasosyo ko. Di ba? So before, iniiyak-iyakan ko to eh. Malungkot ako eh. This is one of my devastating moments in my life. And yet, ito nakukwento ko na lang sa inyo na parang normal na lang. At nabaon po ako ng limang milyon. Limang milyon po yung na, nakuha sa akin, na nawala sa akin because nagtiwala ako sa maling tao. Nagtiwala ako sa maling kasosyo. And it was my mistake, it was my fault for trusting too much. That is why, ayan, I didn't expect na aabot ako sa point na mababaon ako sa utang. Kahit na yung sahod ko sa banko umaabot ng 150k, ganyan, tapos marami pang bonus and all. So maganda yung beneficial na kukuha ko sa banko. Pero hindi pa rin siya sapat because ang laki-laki nga ng utang ko. Kaya sobrang nakakalungkot noon time na yan kasi hindi ko alam paano ko mababayaran yan. Paano ko saan kukuha ng ganyang kalaki? Iniisip ko na, bebenta ko na ba yung sasakyan ko? Or ano bang pwede kong ibenta para lang makarecover from this? Pero, nung nakilala ko nga si Coach Edsel, syempre, na-introduce niya sa akin ang Forex Trading. Kaya, I'm super thankful na, ayan, meron din nalang si Lord sa akin na tao na instrumento para matulungan ako makarecover from the losses. Ayan, nung nag-ano ako, nag-trade ako, nag-start ako mag-trade with Coach Edsel, I started with $2,000. So, that's 100,000 pesos in peso. So, yung $2,000 ko na yun, Uh, iniwan ko lang yun. Hinayaan ko na lang siya sige kung ano kitain niya okay parang I'm just risking. So ngayon yung 2000 dollars ko na yun umabot siya nang ayan 972,000 pesos. So kung 100k lang yung aking nilabas tapos umabot ng 972,000 pesos, magkano na yung pumasok sa akin? So ilang percent na yung aking ko diyan, 'di ba? So more than 100% na actually. Ano na yan? Uh, 900%. Ah, uh, um, pamiyay amid 100% na siya, 'di ba? So kaya malaking tulong talaga siya na. Ayan, mute ko lang ha. Ayan. So, malaking tulong sa akin to nung time na nagkabaon-baon ako sa utang kasi nagkaroon ako ng extra income to pay yung mga expenses ko sa bahay, to pay yung mga kailangan kong bayaran do sa sa mga loans and all ganyan, 'di ba? So talaga ang laki na natulong sa akin itong forex. Pero ad, ano parang hindi ko pa masyado kabisado to, hindi ko pa masyado alam, hindi ko pa naiintindihan. Kaya ang nangyari po niyan actually nasunog po yan after 18 months. So sa mga nagsasabi, ah, scam 'yan, nasunog lang daw mawawala yung pera mo. Well, hindi ko gusto i-normalize in ang sunog, pero yes, there at there are times na makakaranas kayo ng sunog sa forex. And I hope guys na hindi niyo siya parang hindi hindi hindi, hindi siya panghinaan ng loob niyo. Instead, gamitin niyo to as parang um motivation niyo. Actually, kanina yung kausap ko kausap, hindi ko lang nanununod dito si Isra, na sunugan siya, pero ngayon, sobrang motivated niya, sobrang excited siya na mas matuto pa. Ako, ganun din yung nangyari sa akin actually. Dito naman, kahit nasunog ako ng ng 100,000, okay lang. Because ang bumalik naman sa akin is 972,000. So, kumbaga, nag-ROI na ako. Kaya sobrang importante, guys, na kapag kumikita kayo, i-withdraw nyo. Okay? Kapag kumikita na kayo sa Forex, di ba? Kung kumita kayo $100, $200, $300, i-withdraw nyo yung kita nyo. Okay? Huwag kayo magiging greedy na gagamitin nyo pa yan. Di. Gagamitin ko to para mas malaki yung kitain ko. Hindi po ganoon. Kailangan disiplinado po kayo sa pag-trade. Kung magkano lang yung intended capital nyo, yun lang po yung gagamitin nyo for your capital, for your trading. And then i-withdraw nyo na po yung profit nyo. So kahit nasunugan po ako ng 100,000, okay lang kasi nag-ROI na ako. Eh, bumalik na yung 172,000 sa akin, di ba? So... Nung nasunugan po ako, hindi po ako napanghinaan ng loob because yan po yung nagmas nagpa-trigger sa akin na parang Ha, ah, parang kailangan ko tong aralin. Parang kailangan mas alamin ko pa to kasi ang ganda ng potential eh. 'Di ba? For 18 months bumalik yung ano kinita ko ng 10 times. 'Di ba? So sobrang iba yung potential pala nito sa forex. That is why mas naging interesado ako na mas aralin siya. So ngayon, Nung tinintinray ko na siyang aral ng aralin ng aralin, I didn't expect na aabot na ganito yung kinikita ko. So, umabot siya ng almost 12 million, di ba? Sino may gusto ng 12 million yan? Can you type 12 nga? <laughs> type 12 nga kung gusto nyo ng 12 million. Ayun, di ba? So, ang dahil pa lang gusto na may 12 million. Nung no, tiyatanong ako ni Coach Edsel, sabi niya, hindi magkano na yung kinita mo. Ganyan. Sabi ko, Coach Edsel, nag-withdraw ko ng 10 million eh. <laughs> di diba? Parang ako, I didn't expect na makakahawak ako ng ganong malaking pera. Di ba? Siyempre, yung sinasahod ko sa banko, magkano lang naman buwan-buwan, 150k. Hindi ako agad makakakuha ng ganito kalaking pera na 12 million in just 4 months. Di ba? So, parang, Grabe, grabe rin yung, grabe rin yung naging blessing sa akin ni Lord. Kasi, after nawalan, nawalan na yes, pero pinalitan niya ng doble yun, di ba? Ganon ka-gracious at ganon ka-bait si Lord. Kasi, gagamit at gagamit siya ng mga tao, ng mga instrumento, para mabalik niya yung nawala sa'yo. As long as, nandyan yung faith mo sa kanya. Kasi sometimes, kapag meron nawawala, sa atin, it's ano more of test of faith lang sa katsatin niyan ni Lord. Kaya nung nung ano continuous pa rin ako kahit na wala na ako, tights pa rin ako, tuloy pa rin yung faith ko kay Lord. Eh pinalitan niya pa po yun ng mas doble pa. Ganun po ka merciful si Lord. Kaya nakakatuwa na sana kayo rin na magamit niyo rin magamit rin ni Lord itong kami, kaming mga kaming mga nag-share nitong knowledge na to sa inyo para mas uh, mak maka recover din kayo from losses or ma experience yung financial freedom, 'di ba? Kasi si Coach Elsel ginamit siya sa aking instrumento and kami itong ginagawa namin na webinar na to is baka ginagamit ka din kami ni Lord na instrumento para sa si inyo para mag magkaroon din kayo ng mga additional income, 'di ba? So, ngayon tuloy-tuloy pa rin yung income natin. So so far, ayan, meron tayong 2.5 million. So, ayan, medyo kumikita-kita rin tayo sa mga trading natin. Of course, minsan 'yan, minsan isang araw, meron tayong $1,700. na So, malaking bagay yan. Diba? Ito, $1,500. So, itong sunog, hindi po natin talaga maiiwasan. There are moments talaga na Grabe, grabe na may sunog, nakakalungkot, parang maninikip yung dibdib mo, parang umiinit yung buong katawan mo. So, um pag pag naka-experience kayo nito, kaya ako dinidiscuss to because ayoko kong i-sugarcoat kasi sometimes kung ano yung napapanood nyo sa social media, may kita nyo doon na puro kita-kita-kita ang lalaki ng mga kinikita nila. Pero gusto ko makita nyo yung realidad. Gusto ko makita nyo yung reality sa forex trading na there are really times na you will experience this. Okay? Pero alam nyo guys, kung mag makaka-experience man kayo nito, andito kami bilang community nyo at support system nyo para tulungan kayo na makarecover from it. Kasi it's just a phase. Okay? There are times talaga na makaka-experience kayo niyan, pero there are times na panghihinaan kayo, pero nandito yung community, nandito yung team namin para supportahan kayo and makarecover kayo from it. Okay? So, kapag malalaman nyo lang na kayo ay nag dito sa industry nito, is kapag tumigil kayo. Pero kapag tinuloy tuloy nyo to, may experience nyo rin yung mga na-experience ko na kumita ng malaki. ba? Diba? So, I hope guys na Ayan, um, ma-in ma, ma, mas maintindihan nyo yung over uh, overall aspect ng forex. that is why, eto tinuturo namin sa inyo, okay? so walang titigil kasi alam niyo naman nakita namin right before our eyes na talagang merong potential, di ba? meron talagang kinikita dito, meron talagang malaking tara, potential nakrita hindi. dito tara, tara. Tara, tara, tra oh. tra oh. tra oh. Ayun, tara. tara, sige. Ayan, tara. <laughs> tara, sige. Mamaya tayo. Mamaya tayo. Ayun. yun. um, pamute po muna nung ano nyo, guys. Ayan. Thank you. So, ngayon, let me, ano, let me, let me differentiate lang ano ba yung business sa Forex. Diba? ba? Kasi we should consider forex as a Ah. Uh, wait lang ah, i-mute ko lang po. Ayan, baka kasi ano, sumali ako sa away nyo eh. <laughs> Ayun. Oh, sorry na, sorry na. May istorbo ko po ata kayo. <laughs> so anyway, we should consider Forex as business. Okay? So for those people na nagsasabi ng Forex, ay eh, gamble daw yan forex is not gambling, okay? Kasi dito sa sa forex, it involves of course fundamental, technical analysis, you have to understand the pattern, 'di ba? So technically, masasabi ko na ang forex is negosyo po 'yan. Okay? So kung iko-compare po natin siya sa negosyo, mas malaki di hamak ang magagastos mo kung magnenegosyo ka. Ang negosyo may risk 'yan, 'di ba? Ang forex, yes, may risk din yan. Parehas lang risk yan. Parehas yan for aggressive investor. Okay? So, ang negosyo po, kapag nagsimula po kayo, kayo niyan, kailangan nyo ng capital, no ba? Diba? Definitely. Sa forest, yes, kailangan nyo rin ng capital. Pero dito sa business, ano pa mga kailangan nyo dyan? Kailangan nyo ng Siyempre, maghanap ng location. Kailangan nyo mag, ano, magrenta di ba? Ng maganda-gandang location, yung maganda yung food traffic. Kailangan nyo ng equipment, di ba? Para magamit nyo for your operation, di ba? Kailangan nyo ng inventory. Siyempre, inventory nyo, kailangan ng produkto o service na ibebenta nyo sa mga tao, di ba? Siyempre, kung nagbebenta rin kayo ng mga produkto, kailangan ng logistics niyan, di ba? Kailangan nyo mapadala yan sa kung sa kaninong, kaninong umorder, kung sinong client or customer, di ba? Siyempre, kailangan nyo rin ng tao. Kung kailangan nyo ng tao, kailangan nyo bayaran yung salary and wages nila. Diba? Most definitely, ang pinakamasakalap dyan, siyempre, may obligasyon din kayo bayaran yung kanilang mga government contributions. Diba? So, kasi requirement po yan ng gobyerno. Magbabayad ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, ba? Diba? Siyempre, kung medyo matagal-tagal na yan, kailangan may retirement fund din yan. Nagbibigay rin kayo ng HMO dyan. So, sobrang daming gastos when you start your business. And ang pinakamasaklap dyan, siyempre, you have to pay your taxes, ba? Diba? You have to pay your ano obligation sa ating gobyerno. Because, siyempre, maniningil at maniningil yung ano, yung gobyerno, hindi pwedeng tayo lang yung kumikita. <laughs> diba? So medyo masakit at mabigat magbayad ng taxes. And also, syempre dito, kapag nagnegosyo ka, meron din yung competition. Di ba? Syempre, kapag naglagay ka ng milk tea at nakita ng tao na grabe, ang lakas ng milk tea yan, magugulat ka na lang may katabi ka ng milk tea din. Diba? So merong competition talaga. So hindi mo maiiwasan yan. Diba? Pero here in Forex, ang kinaganda dito, hindi mo na kailangan lahat yan. Alisin mo na lahat yung mga operational expense dyan. Dito sa Forex, ang kailangan mo na lang is, yes, you need your laptop, your cellphone at least, di ba? And syempre, wifi, di ba? Kailangan mo internet. Yun lang yung kailangan mo dito sa Forex. So, sobrang very minimal lang ang iyong um, ang iyong operational expense. Actually, totally, halos walang operational expense ito. You just simply need your capital, of course. ba? Diba? Ang kinaganda pa dito, wala kang kakumpetensya. ba? Diba? Wala kang, parang, kailangan, ano, kailangan, mas galingan ko kasi baka mas, ano, ganyan. Wala, wala. Depend, ikaw, sa sarili, sa sarili mo lang ang kakumpetensya mo dito kung gaano ka kasi pag mag-aaral, mag-trade. Okay? So, That's how we consider forex. It's a business, okay? It's not gamble It's not scam. Definitely, de ba? It's a legit business. So why did I, did I why did I resign from being a bank manager to forex trader to a full time forex trader? Sure, dito was bank manager. ako, I was earning six digits, one hundred fifty k dollars. hundred, one hundred fifty thousand pesos. ang kinikita ko as a bank manager. So okay naman, malaki naman yung sinasahod, that's ano, more than enough for my needs. Pero syempre, mas maganda pa rin na syempre dito sa ano forex, kumikita ako million dito eh, di ba? Kung papipiliin ako, parang mag-iisip pa ba ako? Di ba? Parang kahit ikaw eh, di sa trabaho mo? Kung trabaho ka dito, kumikita ka ng malaki, 100, 200, 300,000. Pero dito sa forex trading, kaya mo kumita ng millions, di ba? So kung dito sa, nung, nung, nasa bank, nung bank manager ako, iniisip ko, mm, pina part time part time ko lang yung forex eh pero kumikita ako ng million what if i full time ko siya di ba baka maging billion na siya <laughs> di ba so yun yung parang ano ko yung mindset ko noon kaya ako nagresign din from being a bank manager and ang ano problema ko pa dito sa ano sa pagiging bank manager, syempre may mga increase 'yan. definitely may increase naman 'yan, may yearly increase. Ang increase ako minsan ng 10,000 depende sa of course sa ano ko sa production ko, kung okay yung production ko, kung hindi, wala. Hindi ako makaka ano, hindi ako makaka-increase, 'di ba? Pero here, sa forex trading, I have the control kung magkano yung kikitain ko today, magkano kikitain ko bukas, magkano kikitain ko next month. I have my control kung gano ko gusto kalakihan yung kikitain ko dito. Not unlike here, as a Macback manager, fixed po yan. Kahit mas galingan ko, kahit hindi ako matulog, kahit ilang kliyente yung kausapin ko, fixed pa rin yung aking kikitain. And also, here, I have to work 8 hours, di ba? Not unlike, syempre, kapag ano, um, that and like kapag forex trader ka dito ka lang sa bahay trade trade ka lang diba so you have the you have your own facing noon grabe yung 8 hours is not enough dyan sa trabaho because as a bank manager ang kailangan mong gawin dyan is syempre meron pa yung mga validation after the ano after your work diba yung trabaho talaga ng mga bankers nagsisimula yan pag nagsara na yung bangko Okay? Pag nagsara na kami, di ba? Kapag nag-closing na yan, hindi na kami nag accept ng mga clients. Because that's the time na we will validate all the transaction na we made during that day. Di ba? So talagang, pa, ano yan, madugo talaga. Sometimes makikita nyo, sarado na yung banko pero nandyan pa rin yung mga tellers, yung mga new accounts, yung mga bank managers because they need to validate and balance the for ano the the transaction okay And also, alam niyo naman sa Pilipinas, diba? sobrang traffic, ang lala ng traffic dito. So imagine niyo if you've been working for like more than 8 hours and you have to struggle pa and bear with the traffic dito sa Manila, grabe, ba diba? So yung buong halos more than 10 hours mo, na-spend mo na sa traffic at dyan sa trabaho mo. Diba? So wala ka ng halos oras sa okay. pamilya mo, 'di ba? Hindi mo na napagluto ng breakfast 'yung asawa mo, 'yung anak mo. Hindi mo na naatid sa trabaho because 'yung sampung oras mo, nagugol mo na 'yan sa trabaho mo. So imagine magkano 'yung kapalit nung nung binibigay mong oras, 'di ba? Here, Nung forex trader ako, syempre dito na ako sa bahay, nakatipid na ako sa gasolina, di ba? Hindi na ako nai-stress sa traffic. So, nakakapag-spend ako ng more time with my family. Yun yung kinaganda niya. So, kumbaga, dito kasi parang sa pagiging, ano, pagiging, pagpagiging empleyado, the, the employer will be paying you because they want to get your time, di ba? Which is for me, the best currency in the world, it's not dollar, it's not US dollar, it's not pound, it's yeah. not... Dollar ang pinaka-importante po na uh, pinaka pinakamahalaga sa akin currency is time. Diba? Oras pa din yung pinakamahalagang currency. That is why here in Forex Trading, hindi lang yung dollar yung makukuha mo dito, but also time. Diba? You can have your time with your family. And for me, that is the best thing about Forex Trading. And also, when I was, ano, when I was an, an employee of, of the bank, yan, I was stuck in the rat race. Yes, I was ano, I was promoting financial literacy because I am also of course uh selling mga investment products, mutual funds, bonds, stocks, yan, syempre loans, 'di diba? So yung mga 'yon, tinuturo ko sa ibang tao, pero ako mismo as a manager ng bangko, I was stuck in the rat race of alam mo yun, umiikot lang yung buhay ko sa pagtatrabaho, o tapos nagastos ako, tapos magkukulang, maghahalap na naman ako ng trabaho, magkakayod na naman ako, antayin ko na naman yung sahod ko, hanggang paikot-ikot ako sa buong sampun taon ko, doon sa proseso na yun, na hindi ko alam bakit paikot-ikot lang ako, hindi naman ako nagpo-progress sa financial ko diba? So, many of us Filipinos na we're stuck in that rat race, diba? Kasi syempre, we want to travel, we want to buy something, and darating sa point na parang, Dara, pag sumahod ka, nagka-bonus ka, bibilin mo yung mga gusto mo eh. Di ba? Tapos ma marirealize mo na ubus na siya, mag-aantay ka na naman ng panibagong sahod mo at babalik ka na naman doon sa sitwasyon mo na magagastos ka na naman tapos iikot-ikot-ikot ka na naman sa sitwasyon na yon, wala ka ng financial freedom. di ba? But here, sa forex trading, Siyempre, I could say na I am financially free kasi I can buy anything I want. I can go anywhere I want, di ba? Na hindi ko kailangan isipin yung susunod na darating na sahod ko. Alam mo yun, masarap sa pakiramdam na you have extra money for your luxury and uh, for for your time with your family, di ba? Siyempre, nung manager din ako yan, stress sa target. Target ko noon was 500 million to 1 billion for one branch. So, grabe, sobrang stress ako sa trabaho noon. And yet, dito, nai-stress ako because, yes, nakaka-stress pero, nai-stress ako sa pagpapayaman sa si sarili ko. <laughs> diba? Ang sarap sa pakiramdam na gano'n. Na-stress ka, yes, pero para sa akin yun, hindi para sa ibang kumpanya. Di ba? It's for myself. I'm the one who's earning. A ako yun, yung kumikita ng milyon. Hindi yung hinihingi ko sa ibang mga kliyente na maglagay kayo po sa akin ng ano, 500 milyon. Di ba? Dito, yung 500 milyon, ako tatrabaho nun for myself. Di ba? Yun yung masarap dito. Kasi, nung nasa bangko ako, parang I always feel na parang wala akong purpose. Parang yes, itatrabaho ako. Ako, ano ko eh, um, goal-oriented ako na tao. Very driven ako. That is why naging bank manager nga ako at the age of 26 eh. Pero I always feel na parang bakit ganun yung pakiramdam? Parang wala akong purpose. Parang hindi nagiging meaningful yung araw-araw ko. Pero na nag-trade ako ng Forex dito, mas nakita ko yung purpose ko na makatulong sa ibang tao, makapag-educate sa ibang tao na, huy, meron kang pwedeng way para mas kumita ng extra, di ba? Ito yung, ito yung way para mag, ma, ma mas, ma, mas ma-realize mo na pwede kang magkaroon ng extra income dito. Actually, pwede mo nga gawin ito na yung income mo eh, di ba? Kaya kaya ano sobrang naging ano ko naging aggressive ako and ano promoting this kasi ito yung naging uh, tuloy ko para makuha yung financial freedom ko That is why syempre kung ikaw mismo di ba kung kunwari ikaw nakakapag-share ka kunwari ikaw na experience mo mismo yung financial freedom gusto mo i-share yan sa ibang tao ay eh, di ba kaya yun yung nararamdaman ko when i started my trading in forex and of course syempre nung na kumikita na tayo ayan nakakapag-share na tayo sa iba syempre kapag paano ka mag-share kung ikaw mismo kulang ka, di ba? Kung ikaw mismo ka post, di ba? So the only way for you of course to earn to to share it to to share to other is dapat meron kang surplus, merong sobra, di ba? Kaya yan na kapag ano na tayo na kapag uh, syempre na kapag charity works tayo and I hope kayo makasama ko kayo sa mga charity works dahil sobrang excited ako na magawa to together with my team, na ba? Diba? And of course, yan, nakapag-start din tayo ng negosyo. When you start your business, your, your trading in Forex, you take profit, you get your profit, and then diversify it to business. So, mag-create ka ng business na pwede mong gawing money machine, di ba? Yung pwede mong gawing magkaroon ka ng another source of income, di ba? Para at least kahit na kumikita ka sa Forex, hindi mo lahat tinataya. Diyan na diversify mo yung portfolio mo to multiple businesses. So yan, meron tayong mga different businesses na pinasukan, from my trading. And of course, yan, bumili din tayo ng lote, di ba? Nabili ko yan from binangonan ba to? Yeah. So, sobrang happy ko kasi noon minamanifest ko lang to and now I was able to, of course, get this. Sobrang natuwa ako kasi sobrang gustong-gusto ko tong lugar na to kasi sobrang peaceful, sobrang ganda ng view, sobrang, ang, as in, may kita mo yung Laguna Dubai dito, may kita mo yung city lights paggabi, tas ang ganda ng sunrise, tsaka ng sunset. Sobrang ang ganda. Kaya sobrang excited ako na mapatayuan din to ng bahay or siguro ng negosyo din. Makapagligo ko ng cafe dito or whatever para maging ano na siya para maging ano, ah, uh, maging parang puntahan natin mga trader doon, no? Di ba? Para habang nag-trade tayo, sigurit tayo, maganda yung view natin, magkape-kape tayo. So, parang gusto ko gano'n. Kaya nakakatuwa na, yan, yeah, nagkaroon tayo ng ganyan because of Forex. And of course, ay eh, nakapagpakasal kami ng Mister Ko. Patas din ng Forex yan. You know? So, syempre, ang sarap din na meron kang savings na ganyang kalaki, di ba? Na dollar, di ba? Hindi lang, hindi lang, ano, hindi lang, um... Oh, Nag-reveners na yung mga ano. Kapit! Oh, hindi naman ako nakaano. Ayan, nakaano ano po kayo. Hindi po kayo naka-mute. <laughs> off ko lang po. Ayan. Sorry, ayan. Naririnig nyo pa ako, guys. Kanya type 1, kung naririnig nyo ako. Ayan, okay. So, kasi may iba ko naririnig. <laughs> so, ayan guys, di ba napakasarap din sa pakiramdam kapag po dollar yung iyong savings, di ba? Yung talagang, di ba? May $54,200 ka, di ba? Sobrang nakakatuwa na kapag yung, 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 ano mo, yung savings mo is hindi lang zero, kundi maraming zero, di ba? Kaya, <laughs> ayan. ayan. I hope na ganyan din yung sa inyo at ma-meet nyo rin yung, of course, yung financial freedom kutulad ng na-experience ko here in Forest. Kami naman po, hindi naman po kami madamot, madamot sa inform information. Ginagawa po namin itong webinar na to because gusto namin mas maraming matulungan. Kasi yun yung vision namin. Kung sasabay po kayo sa vision namin, most definitely, hindi po kayo may iiwan. Diba? Talagang sabay-sabay tayong aakyat and hindi po namin ipagdadamot lahat ng informasyon na pinagkakitaan na. And para sa akin, ang financial freedom is of course, eh, nakakapag-travel ako, nakakaikot sa mundo, nakakapunta akong san-san lugar, ayan, nag-Singapore, nag-FIFA uh, World Cup Qatar kami, sa, sa Dubai din, nag-Abu Dhabi kami, Boracay, Surgao, El Nido, ayan, Balisin, together with FX Robot Empire, na ang saya din, syempre, libre, sarap pag-travel ng libre, di ba? Sinong gusto nito ang ano, makasama namin sa travel? Can you type 1? ay buwan nga akong gusto makasama sa travel natin. Ayun. Ako rin, sobrang excited ko na makasama kayo sa travel together with our team. Na, ayan, medyo onti pa lang kami dito pero I hope na sobrang dadami tayo. Hindi ko alam mo yun, parang sobrang na-imagine ko pumunta sa isang lugar to sobrang baka puno natin isong eroplano eh. <laughs> so, nakakatawa. I hope guys na makasabay rin kayo dito sa team namin and sabay-sabay tayo makapag-travel ng mundo. Ma-enjoy natin yung buhay na hindi natin iniisip yung pera, ba diba? So, for you, para sa inyo ba, ano ba ang financial freedom? Can you type nga dyan sa chat box natin, ano ba para sa inyo ang financial freedom? Kasi ako yun eh. Gusto ko nakakapag-travel-travel ako eh. Kayo ba? Time freedom. Yes, 'di ba? Sarap ng ang dami mo oras magmuni-muni, 'di diba? How about the others? Anong ano ba sa inyo ang financial freedom? Spend with no limit. Wow. No, diba? sarap magano eh, mag-shopping, 'di diba? Time freedom, walang utang, may peace of mind. Free work. How about the others? Stress-free. Yung diba? makaalis ka na sa corporate world. <laughs> walang utang, na, diba? yan? Time for family. Ayan. Three, ayan. Free from rat race, ba? Diba? Only family time, ba? Diba? Walang uta. No worries sa hospitalization. Yes. Spe makauwi na yung OFW. Yes. Elevate life. Free for, free, ano, free for everything. Makapagpagawa ng bahay. Wow. Hindi na naghahabol na ng mga bills stress free di ba kahit tulog kumikita correct di ba maikot yung Pilipinas ay parehas tayo Nicolas debt free magtambay na may pera <laughs> correct di ba sarap tumambay na may pera <laughs> for business at walang utang okay yeah thank you thank you for sharing your your ano financial freedom your Um, your definition of financial freedom, ba? Diba? Pare-parehas tayo na yun yung ultimate goal natin. Pero para sa akin, syempre, ang financial freedom is peace of mind, ba? Diba? Kasi kapag wala kayong peace of mind, kahit gaano karami yung pera nyo, diba? walang say-say yan, ba? Diba? So kung may peace of mind kayo, you're happy sa overall aspect ng buhay nyo, spiritual life, relationship, ba? Diba? Sa sa so, syempre financial number one yan and lahat overall aspect especially sa health niyo di ba kasi worthless ang ating pera kung tayo po eh ano naman may sakit di ba or may sakit sa pamilya natin no? diba? o kaya, may di ba kaya merong may mangyari hindi maganda di ba so peace of mind talaga kaya I hope guys na ma-meet nyo rin yung financial freedom nyo na meron kayong peace of mind, okay? So ako naman, what did I do to achieve my financial freedom? Of course, I took the risk. So yun yung ginawa ko. Nag ako talaga, I could say, nag very ano, aggressive investor kasi ako. I really took, I, I'm really taking the risk para alam ko, kasi kapag mas mataas yung risk, alam ko na mas mataas din yung potential return niya. Ano 'yan? Talagang duo 'yan, 'di ba? Kasi kapag conservative ka lang, hindi ka masyadong nag risk ayaw mo mag-ano, ayaw mo mag-take na risk, andi ka lang sa comfort zone mo. Then you should expect na yung return mo is mababa lang din. Okay? Same with ano, if you're risking higher, then you will expect that there are there is a higher return. So ganun lang 'yon. Sabi nga din ni Mark Zuckerberg, in a world that's changing really quickly, the only strategy that is guaranteed to fail is not taking risks. Diba? So, kung hindi kayo mag-risk, then most definitely, you are already a failure. Diba? And sa akin, ang pinaka-ultimate goal talaga is, of course, magkaroon kayo ng financial literacy. Kasi dito sa Pilipinas, napakasaklap man sabihin, pero we are third from the last in terms of financial literacy. So, imagine ninyo, sa ano yan, ha? buong ASEAN countries yan. So, tayo is third from the last na kulang talaga sa financial literacy. Hindi ko sinasabing bobo tayo, <laughs> pero kulang tayo sa kaalaman, which is nakakalungkot isipin yun, di ba? Pero siguro, hindi, um, ko, mo naman natin masisisi yung gobyerno, pero hindi kasi tayo nai-inform ng mga bagay na pwede pala nating pagkakitaan, katulad itong forex trading, di ba? We are taught talaga na talagang pumasok sa isang kumpanya, magtrabaho dyan at magantay sumahod at mag, eh, ano, mag, a uh, Of course, uh, mag uh, ma-promote. pag mag aral tayo mabuti para makapasok tayo sa magandang uh, trabaho, 'di ba? So 'yun yung na instill sa utak natin without us knowing na we can actually make our money grow, 'di ba? Alam natin paano kumita, pero hindi natin alam kung paano natin pakikitain yung pera na yun, paan din palalaguin yung pera na yun, yun yung mali sa mindset natin mga Pilipino. Kaya ito, we are third from the last, di ba? So, sana ma-improve pa natin yung mga, mga fellow Filipinos natin, mas matulungan natin sila na maging financially literate. And kayo, yung mga nanonood ngayon, dito sa Zoom, sa Facebook, kayo yung makakatulong sa mga kapwa nating Pilipino para mas matuto pa paano kumita, di ba? So, Ayan, um, Siyempre, ito yung gusto nating eliminate, yung mga mindset ng mga Pilipino, di ba? Yung money is the root of all evil, di ba? Mag-asawa ka na lang ng kano, di ba? Yung iba, okay na ako sa simpleng buhay, basta nakaka-survive. Yung parang masyado ng kontento, masyado ng ano, meron ng parang may scarcity mindset tayo. Tapos yung iba naman, ayan, meron tayong loto mentality, di ba? Tayam na lang yan sa loto. Eh, mas marami pang, ano, mas, mata mas mataas pa yung um, percentage ng ma-accidente ka sa labas kesa manalo ka sa loto. Di ba Parang ano yan, suntok sa buwan, kumbaga, di ba Tapos yan, yung mga deserve, deserve ko to, imbis na nag invest na muna, inuuna na muna mag-aral ng financial literacy, inuuna yung mga luho nila, ba So, ito yung mga mindset na gusto nating eliminate sa mga Pilipino. Sana, kayo mismo makatulong para ma-eliminate natin to. Di ba Gusto ko kasi maging ano, kasi na yung advocacy ko eh. Gusto ko kayo na nakakarinig na mga sinasabay ko is maging tulay din kayo at maging instrumento para makatulong sa mga kapwa nating Pilipino para matapos na yung pagiging mangmang -mang natin sa mga investments and mga ganitong source of income, di ba? So ako, ang pinaka-mission ko talaga is of course malibot yung Pilipinas. Malibot because I want to reach people kahit pa dalawa, tatlo, apat, lima, makausap ko dyan sa lugar na yon malaking bagay na yon sa akin. Because magsisimula sa isang tao yan, magsisimula yan sa'yo. Magsisimula yan sa'yo and then dadamit, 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 dami na tayo. Marami na tayong marireach out, matutulungan ng mga tao kung paano kikita ng extra income through forex trading. Kaya malaking bagay sa akin na nakakapunta ako sa iba't ibang lugar at nakakatulong ako sa maraming tao. Kaya I hope pag nakaikot ako matulungan ko kayo, maturuan ko kayo, makapagkita tayo. Yan. Nasimulan ko na yan actually sa, yan, nagdabaw ako, tapos nagpunta akong Baguio, and I hope marami pa akong maikutan this year kasi yun yung goal ko this year, okay? So, right now, I will I, I will be starting na magturo about forex trading. Can you type ready kung ready na kayo makapag, makapag uh, matuto about forex trading. Type ready. Yan, sa mga nasa Facebook natin dyan. Yan, type ready. Okay, ako rin, ready ready na. So right now, of course, ang topic natin is forex trading. Okay? So ano ba ang forex trading? It's buying and selling of currencies. When you say buying and selling of currencies, kapag pupupunta kayo sa isang lugar, ang ginagawa nyo po dyan, of course, kailangan nyo ng bills, kailangan nyo ng pangbayad, di ba? Kailangan nyo ng mga, ng paper, pangbayad sa mga kailangan nyo bayaran dyan, di ba? So, kung pupunta po kayo ng Japan, ano kailangan nyo na, ano dyan, na currency? Kung pupunta kayo ng Japan, ano currency kailangan nyo? Kailangan nyo ng yen, di ba? So ngayon, kung meron kang peso, pupunta ka ng money changing company, and then papalit mo yan, tapos, Ah, uh, ka na ng yen. Tapos yun yung pambabayad mo doon sa Japan, 'di ba? So, that's what you call for forex. Forex po 'yung tawag doon. Palitan po ng isang pair

And ang pinakamaganda ba dito, it is the largest market in the world. So meaning, mas malaki pa to sa stocks. Okay, mas malaki pa to sa stocks. Mas malaki pa to sa kahit anong negosyo. Kasi sobrang laki po talaga ng negosyo ng Forex. Imagine ninyo, 6.7 trillions of dollars ang umiikot sa buong mundo. Diba? So, 6.7 trillion of dollars, hindi to kaso sa calculator nyo. <laughs> so, sobrang laking pera to, di ba? And this is global, di ba? Sa buong mundo to, di ba? Imagine ninyo, when you, kung na, may negosyo ka, tapos global yung negosyo mo, eh, di ba? Big, ano yan? Big time ka, di ba? So, dito, kapag nag-forex ka, Global din to, di ba? So, kahit anong currency, pwede mo rin i-trade dito. Lahat ng mga currencies available dyan. And ang kinaganda rin dito, of course, it is the most liquid business in the world. When you say best, uh, liquid, madali mo siyang makukuha, madali mo siyang mawi-withdraw. Easily, um, easily accessible siya. Not unlike, of course, um, pag nag-purchase ka ng property, di ba? Kunwari, bumili ka ng lupa, nag-invest ka sa isang real estate, 'di ba? Kailangan mong antayin na umakyat muna yung value niyan, 'di ba? Bago mo mabenta. Kasi kung ibebenta mo yan ngayon ng rush, mabebenta mo ba yan ng same value niya? Mabebenta mo ba siya ng same na market value niya? Hindi po, 'di ba? Because kailangan niyan mag-appreciate muna yung value niyan, 'di ba? Hindi ka makakahanap basta-basta ng bibili niyan ngayon. Andes, kung gusto mong i-rush yan, mabenta ngayon niyan, kailangan mo siya ibenda e ng undervalued. Di ba? Diba? So, yun yung pinagkaiba pag nag-invest ka sa Forex or nag-invest ka sa real estate. Sa Forex, pwede mo i-withdraw yan. 1 million, 2 million, 3 million, 5 million. Siyempre, huwag ka lang mahaamla, di ba? So, pwede mo ma-withdraw anytime you like. Not unlike with real estate, kailangan mong mag-antay na mag-appreciate yung value or ibenta mo siya ng undervalued. Ang kanaganda rin po sa Forex, it operates 24-5. When you say 24-5, nag-ooperate po siya from Mondays to Fridays. So, okay, wala po siyang Sabado. Crypto, kung gusto nyo mag-trade ng Saturday, Sunday, pero sa Forex po, available po siya Monday to Friday. 24-5, 24 hours din po available yan. So, pwede kang mag-trade ng morning, pwede kang mag-trade ng afternoon, pwede kang mag-trade ng Um, evening, depende sa iyo kung kailan ka available. Yun yung kinagandangan, 'di ba? And also, ang kinaganda rin niya, it's also available sa mga smart devices. So kahit cellphone lang po yung gamit nyo, kahit laptop po yung gamit nyo, kahit naka-iPad kayo, pwede po kayong mag-trade ng forex kasi pwede niyo pong gamitin yung smart device nyo. And also, ang kinaganda rin po dito, of course, nakikisabay tayo sa mga big players, yung mga gobyerno, central bank, diba? yung mga banko, money changing companies. So itong mga to, ito et, rin po yung pinagkakakitaan nila. Kumikita rin po sila sa Forex. Just that magpa-participate lang po tayo sa ginagawa nila para kumita rin po tayo doon sa way ng pinagkakakitaan nila, di ba? So ngayon, ang pinaka-business talaga natin is of course, makapag-participate dito at makakurot po tayo dito sa 6.7 trillion dollars na to. ba? Diba? Gusto niyo ba yun? Gusto niyo ba makakurot tayo dito? Kaya nga tayo po nga kung gusto makakurot dito sa sa ano, sa, tri, sa 6.7 trillion dollars na to. Of course, 'di ba gusto natin 'yon? So, maraming ways para kumita kayo sa forex trading. Siyempre, nandiyan yung manual trading, nandiyan yung copy trading, nandiyan yung social trading, nandiyan yung affiliate marketing. So, sobrang daming ways for you to earn here. And of course, ituturo namin sa inyo yan unti-unti. Di ba? Habang, habang, habang inaaral nyo muna, of course, yung technical and fundamental analysis kasi ito po yung pinaka-essential dito para po makapag-trade kayo ng forex kasi napakahirap po na hindi nyo po naiintindihan yung anatomy ng forex, ba diba? Kailangan nyo alamin yan. So ngayon, ituturo nga natin yan pero um, sisimulan naman natin yan sa basic muna, okay? Ano ba ang trading? Ang trading is buying and selling, ba diba? Ang pinaka-ultimate goal po talaga ng mga traders is of course kumita dun sa short-term gains. Pag investment po kapag mga stocks, kapag mga real estate, kapag po dyan, ang goal po dyan is mag-trade at kumita sa long term. Okay, long term gains yung mga gayang investment kapag sa mga stocks. But here in trading, ang ultimate goal natin dito is kumita dun sa short term. Okay? Kumikita tayo dito kapag may volatility. When you say volatility, kapag taas baba, taas baba, taas baba po yung presyo ng currency. Doon po tayo kikita dito. Okay? So dito, ang ultimate goal nga na natin is short term gains. Okay? So kung ikukumpara po natin siya sa onion, ayan, sa sibuyas, yung dalawang scenario yung pwede pong mangyari sa inyo dito. Ang first scenario po is, ayan, pag bumili po kayo ng limang kilong onion, and then nabili nyo po siya ng 250 pesos per kilo, ang puhunan nyo po dyan is 1,250. ba? Diba? So ngayon, kapag binenta nyo po siya ng 700 per kilo, tumaas yung value niya, nabenta nyo siya ng 3,500, kumita ka na ng 2,000. 250 pesos, di ba? So, another scenario is that kapag ngayon, na-realize mo na, uy, kumita ako dito sa onion, bibili nga ako ulit para makapagbenta ako. Ngayon, binili mo siya ng 500 per kilo kasi tumaas na nga yung presyo niya. Pero sabi mo, hindi, okay lang, bibilin ko pa rin to kasi nabenta ko nga ng 700 per kilo kayo na so may kita pa rin ako. Ngayon, hindi mo siya inaral, hindi mo inalam, hindi mo chinek na may news pala na babagsak na yung presyo ng, ng sibuyas. So ngayon, nung, nabili, nabend, nung gusto mo na siya ibenta, ang nangyari is, naging 300 per kilo na siya. ba diba? So ngayon, binenta mo na siya kasi baka takot ka na ay baka mas bumagsak pa, baka maging piso per kilo na lang to, di ba? So, ngayon, ang mangyari is, nung binenta mo na siya ng 300, nabenta mo na lang siya ng 1,500, nagkaroon ka ng talo na 1,000. Okay? So, ganun din yung posibleng mangyari po sa inyo, magkakaroon po kayo ng, ayan, uh, magkakaroon po kayo ng losses, kapag po hindi nyo siya inaral. Pag hindi po kayo, hindi nyo tinignan yung news, hindi nyo inalam yung mga posibleng mangyari, di ba? So, Ayan, i-apply naman natin siya sa totoong pera, okay? So, say for example, for discussion purposes, sa $1, meron kang 50 pesos, okay? Sa $1, kailangan mo siyang bilhin ng 50 pesos. So, kung kailangan mo ng $200, then, kailangan mong magbayad ng 10,000 pesos, di ba? So, kung kailangan mo $200, kailangan mo magbayad ng 10,000 pesos because 50 pesos nga siya per dollar. So ngayon, kung umakyat po yung dollar ng 55 pesos, yung 200 dollars mo naging 11,000 pesos na siya. Magkano yung kinita mo? Can you type nga kung magkano na yung kinita mo kung binenta mo na siya ng ano ng 11,000, nabili mo ng 10,000, binenta mo ng 11,000. Ayun naman. So yan, meron na, meron ka na tumataginting na 1,000 pesos O, 'di ba? May 1,000 pesos ka na dahil of course kumita ka through forex trading. So basically, 'yun lang po ang forex. Sa so, tapos na po tayo, <laughs> 'Yun po yung forex, guys. More on of course, selling ay uh, buying low and then selling high. Okay? So ganun lang po yung pinaka konsepto niya. So ngayon, kapag babumaba yung presyo ng dollar, okay? Say for example, 'Yung presyo niya is bumagsak. Will you still make money? Kanya type sa chat box natin if you will still make money if bumaba 'yung presyo ng dollar. Yes, 'yun. Gagaling ng na mga natin participants natin ngayon nga Yes, definitely yun po yung kinaganda dito sa forex trading. Kahit po na bumabagsak yung presyo, we can still make money. Okay? Kasi kapag sa stocks, pag bumili po kayo ng stocks, kumain bumili ka ng JFC, Jollibee Food Corporation, pag binili mo muna siya mababa, kikita ka lang po dyan kapag nag-appreciate yung value niyan. Same with properties. Pag binili mo siya ng mababa and yung bineta mo ng mataas, doon ka lang po kikita. Diba? Pero here in forex, even if the price goes down, you can still make money, na ba? Diba? Kasi dito kahit naka kapag yung yung ano yung market is pabagsak, pwede mo i-position yung sarili mo na sell. Ayan, tama si Mark Anthony. Selling, di ba? Yung magagaling pala yung mga participants natin dito eh. So dito ba, kailangan nyo ba ng malaking capital dito sa Forex? Most definitely, no. Hindi nga naman kailangan dito mag-invest sa sobrang laki na kailangan. May 100,000 ka, may 200,000 ka, may 300,000. You can participate here kahit minimal lang yung iyong capital Siyempre, dahil din kasi meron po tayong tinatawag na leverage, which is i-discuss natin later. So, ngayon, tuturo ko naman po sa inyo, ano naman po yung mga different terminologies here in Forex Trading. Para at least, we are speaking the same language, ba diba? When you say the same language, ko pag sinabi ko, ilang pips yung kinita mo? Siyempre, kailangan naiintignan mo, ano ba yung pips na yan? Anong leverage mo? Ano yung mga ganon? Siyempre, kung ano sinabi ko na, bullish yung market, bearish yung market. Ayan. So, discuss natin ano yung mga iba't ibang mga terminologies. So, here, etong dalawang pair na to, this is Euro-USD. Okay? So, etong si Euro, tinatawag po natin yan base currency. Eto naman po si quote, tinatawag po natin niya. Ay, ito si USD, tinatawag po natin yan si quote currency. Okay? So, dapat po naiintindihan natin dito eto kasi madalas dito po tayo nagkakamali. Because, Uh, hindi natin alam kung paano ba tayo puposisyon. Puposisyon ba tayo ng buy? Puposisyon ba tayo ng sell? So, we always have to look the base currency, which is itong si Euro. Okay? So, itong si base currency, ito po yung titignan natin lagi, depende kung ang titignan natin na market. Kung nakatingin po tayo sa Euro na market, kapag po yan, e paakyat, Kapag pupaakyat yung base currency natin, then we'll go for buy. pagbabagsak po yung Euro, then we'll go for sell. Okay? So, we always have to check if ano ba yung base currency niya. Then, dun po tayo magbe-base ng ating ipoposisyon. Okay? So, same with US dollar naman. Kapag nakita nyo, vice versa, yung US dollar naman is umaakyat, then most definitely si Euro is bumabagsak. Okay? Pag si US dollar is bumababa, si Euro si Euro naman is umaakyat. So, ang ipoposition nyo po lagi is dito po sa euro. Kahit ang tinitingnan nyo po na, na, na uh, structure, market structure, is ito pong si US dollar. So, importante po na naiintindihan nyo itong base currency and quote currency. Okay? So, ito po yung nabanggit ko kanina kapag umakat si euro, we go for buy position. Kapag bumagsak po si euro, we go for sell position. Okay? So, ano ba yung mga major currencies natin? Ayan. Lahat po ng merong pair na US dollar, ayan, may US dollar, to euro USD, GBP USD, USD CHF, uh, USD Japan USD CAD. So, lahat po ng may US dollar, that is considered as forex major currency and most traded um, forex, I trade accuracy because kapag po may US dollar, Uh, most definitely, yan po yung mga gusto nyo trade ng mga traders because yan po yung mas volatile, yan yung mas predictable, ba diba? So, yung mga minor currencies naman po is yan, Euro GBP, GPB, GPB yan naman po yung mga currencies na minor, yung mga walang US dollar. Okay? So, ngayon, um, let's talk about bid and ask price. Ang bid and ask price naman, Itong bid price is the price that the trader is willing to sell. So, ito yung benta. Okay? Yung presyo na willing kang ibenta. Ito naman po sa ask, ayan, ask price, ito naman po yung presyo na willing kang mag-buy. So, ngayon, yung difference nitong dalawa, yan po ito yung tawag na spread. Okay? So, yung spread po, yan po yung cost or fee for trading. Yan po yung sinisingil ng mga brokers para po kumita sila. Kapag nagpapalit po kay sa banko, yung banko po kumikita through spread. Okay? Yung mga money changing companies, kumikita po sila through spread. Same with brokers. Through spread din po sila kumikita. sa so, every time na meron tayong transaction, every time na meron tayong i-open na trades, meron po yan certain level of spread, which is dun po sila kumikita. So, ano naman po yung PIP? Point in percentage. Yung PIP naman po is yan yung pinakadulo. Ayan. Yung pinakadulong percentage dyan. Yung pinakadulong decimal, I mean. Ayan. Bilang po kayo, 1, 2, 3, 4. Ito pong dulo, yan po yung PIP na tinatawag. So, kapag nag-adjust po yan, umakyat yan ng 1.0782, nag-adjust po siya ng 1 PIP. Kapag po yan naging 1.0785, nag-adjust po siya ng 4 pips. So, dito po natin siya titignan sa dulo. Kapag naging, ano po yan, naging 1.0771, nag-adjust po siya ng 10 pips. Dito naman po sa Japan yen, ang pinagkaiba lang po is 2 decimals lang po yung ia-adjust mo. And then, yung pinakadulo po is yun po yung pip niya. Okay? So, kapag tinanong ko kayo, ilang pips yung natalo mo? Ayan, di diba? At least alam na natin kung ano yung pip. Titingnan nyo lang po yan dito sa presyo. This is the currency price to. Ito yung presyo ng euro versus US dollar. Okay? So, lot sizing naman. Ito naman po yung measurement. Kung gaano kalaki po yung iyong ititrade. Na... Ito yon pag nag-place po kayo ng order dito sa trading platform nyo, ito po yung size na ah uh, iti-trade nyo, okay? Depende sa risk appetite nyo, depende sa risk management nyo, kung gano'ng kalaki, depende sa capital na available dun sa account nyo. Siyempre, mas, malak mas malaki yung lot size, mas malaki yung potential profit, malaki din yung potential losses. So, depende sa inyo kung paano nyo to i-adjust. Ia okay? So, meron pong apat na types ng lots. Okay? Meron pong standard lot, may micro lot, may mini lot, and nano lot. So, kapag tinanong kita, ilang ano bang lot size ang tinrade mo? Kapag sinabi mo sa akin na nag-standard lot ako eh. So, ibig sabihin, nag-trade ka ng na 100,000 units na merong volume na 1 na eto merong nag nag-adjust ng 10 dollars per pip so sobrang laki as in sobrang laki nitong standard lot okay so applicable lang po ang standard lot dun sa mga may malalaking kapital kung kunwari may 10 million ka diyan sa account mo then go for standard lot okay pero kung ang laman lang ng po niyan is nasa 100 dollars lang then go for mini lot which is And ang adjustment po niyan is 0.1 dollar per pip. Okay? So kung kunwari meron nag-adjust na 1 pip, then meron ka ng 0.1 dollar. Kung ikaw po ay eh, nakasampo, meron ka ng 0.1 dollars na either winning or losing trades. Okay? So Ingat po tayo sa lot sizing. This is very important. Okay? Lagi po dito nadadali ang mga trader sa lot sizing. Kaya ingat po tayo. Okay? So, pwede nyo pong i-compute. Meron po tayong calculator dyan. Mag-search lang kayo sa, uh, sa web browser nyo na position size calculator. Ayan. May kita nyo na dyan. Yung pwede nyong i-trade. Okay? I mean, and pwede nyong i-lot size dun sa inyong account. Kung magkano yung account size nyo, kung kunwari $100 yung pera ko, ang willing lang ako i-risk today is 5%, tapos ang minimum lot size ko is uh, 30 lots, ay 30 pips. Ayan, 30 pips ang pwede nyo ilagay sa stop loss. And then, pwede nyo yung i-calculate. And then, makikita nyo dito na, ah, okay, ang sizing ko pala dapat. Kung willing ako mag-risk ng $5, Then, pwede ako mag lot size ng 0.02 lots. Okay? So, merong ganyan. Para at least, alam nyo, ano yung pinaka-ideal na lot depende sa capital nyo. Ano naman po yung leverage? Yung leverage naman po, ito yung pinapahiram sa atin ng mga brokers. So, meaning, pwede po kayong makapag-trade kahit po maliit lang yung capital nyo because of leverage. Ito, pwede nyo i-adjust yan. Depende sa broker kung ano po yung ino-offer nila. May 1 is to 100, 1 is to 100, 1 is to 300, 1 is to 500. So, ayan siya guys. So, ito, double-edged sword siya. So, meaning, yes, it can magnify your profit, pero it can also magnify your losses. So, we have to be very, very careful when it comes to leveraging. Okay? So, here, pag nag-leverage po kayo, it's like a multiplier. So, kung meron kang $500 or 28,000 pesos, pag naglayay ka ng leverage na 1 is to 1,000, 500 times 1,000, then you have $500,000. Or, nasa 28 million pesos yung available mo na buying power. So, meaning, this is super laki. Malaki yung potential na pwede mong kitain. Pero, malaki din yung potential mo na pwede mong italo. So, parang nagluloon ka lang dyan sa banko. Yan. Kung meron kang 1 million na gustong bahay, and then kailangan mo ng 500 dollars, ay kailangan mo, ang pera mo lang is 500 dollars, then go for leverage na 1 is 2 para 500,000 times 2, then dun pag nag-loan ka, pahihiramin ka ng, na, ng another 500,000 ng banko para mabili mo yung 1 million na bahay. So, sort of like that din yung leverage. So, ano naman po yung bullish and bearish? Ang bullish naman po, tinatawag yan na bullish because yung mga bull, di ba, when they fight, pag lumalaban sila, pasuwag sila lumalaban, pataas, di ba? Sumusuwag sila. Kaya tinawag po siya na bullish. So, ibig sabihin po niyan, the market is going upward. Okay? So, pag sinabi ko na the market is bullish, then you will position yourself sa buy. Okay? Pag sinabi naman natin na bearish, ano naman bearish? Pag lumalaban naman po yung mga bear, pabagba, de ba? Para yang nangangalmot or nandadamba, de ba? Kaya po siya tinawag na bearish kasi bumabagsak po yung market. So if the market is bearish, that means the position that you have to do is sell. Okay? So bullish and bearish. Clear ba tayo? Can you type clear? Kung clear? Yan, okay. So, ano naman po yung long and short position? Same with bullish and bearish. Kapag sinabi kong I'm going long, ang ibig sabihin po niyan is I'm buying. Okay? Pag sinabi ko naman pong I'm going short, ang ibig sabihin naman po niyan is I'm going, ano, um, I'm going to sell. Okay? Alaka, magna mag na 9.30 na pala. so, <laughs> na pa sobra. So, ngayon, ah uh, i naman po ni ah uh, nila ni ano nila coach uh, Eman yung about sa technical analysis. So ayan, let me just call si coach Eman para naman po i-discuss yung sa technical analysis. Hi coach. ako. Hi, hi, hi. Paano ba yun? Ayan. All right, so palakpakan natin guys si coach Den Lady Denali, no? <clears throat> Napaka ano, dami niyang binigay sa atin na actually yung mga parts na mga tinuro niya is nasa loob yun na i-discuss mamaya. Pero ngayon pa lang binigay na sa inyo. Ganun siya ka-generous, di ba? So yan, sa so palakpakan natin guys and huwag natin kalimutan na magpasalamat sa kanya no, sa mga tinuro niya sa atin. Actually yan, si Coach Lady is talagang uh, kahit pa paano is nakita ko yan nung no, nag-i-start siya na talagang sobrang eager matuto hanggang sa ngayon is nagtuturo na. ang galing di ba ang galing talaga and nakikita ko talaga na sobrang yung puso niya ba sa pagtulong is very open ayan so wag na natin din patagalin no so okay pa ba lahat ayan gumagalaw pa ba okay pa ba kayo pa-type naman ng number 1 kung ready na kayo sa so, next speaker natin kasi hindi pa tayo tapos guys ayan yun no oh. Ayan. So hindi na natin patatagalin kasi yung next speaker natin is isa sa uh, mga babae na talagang sobrang husay pagdating sa technical analysis. Ay talaga namang pagka ito nagsalita is marami talaga tayo na matututunan. Ako mismo is talagang makikinig ako ng matindi at mag-focus ako kasi gusto ko rin yung the way niya nagtuturo talaga ng technical analysis. So huwag na natin patagalin no. Let's all welcome... Ngayong gabi, yung magiging uh, coach na magtuturo sa atin ay walang iba kundi si Coach Jenice. Hi, thank you Sir Eman. Good evening po sa inyong lahat. Thank you kay Sir excellent Miss Lady. So ayan guys, kamusta? Uh, one hour na tayo dito. Okay pa ba ang lahat? Please type 1 naman po kung ready na kayong makinig sa matug madugong discussion tungkol sa technical analysis. Ayan, ready na sila. Okay, guys. So, eto na ang um, technical analysis. Sa so, una, guys, medyo mahirap to. Ah. Pero mamaya, meron tayong ipapakitang madaling way para maintindihan yung technical analysis. Kaya ako dito, um, tuwan-tuwa sa scanner na ginagamit namin. Eh. Pero oh, bago yon, pakita ko muna sa inyo yung uh, technical analysis na medyo um, Okay, so, i-share ko na yung screen ko. So, pakilala muna ako. Ako si Janice Innocentes, saka yung husband ko si Gino. Kaming dalawa yung founder ng Beat FX PH. So, we are under FX Lady and FX Robot Empire. So, um, mabilis lang to. Uh, I graduated sa UST Advertising Arts as Cum Laude. Naging officer ako sa ROTC and graduate ako sa St. Paul. So, next is, nag-work ako sa GMA at mahilig ako sa mga art. Mahilig ka magpainting, ganyan. So, gumagawa ako ng mga designs, mga advertising, marketing, ganyan. And ang trabaho ko is uh, sa website and then, naging marketing manager ako. Tapos, kung nakikita nyo ako sa TV siguro, minsan, baka nasingit ako sa... TV. Hello, Jenny, so, Sorry. Okay. So, ayan, yeah, okay, next. Yan, Hello, Jenny. Hello? Sorry, then, I can interrupt lang kita. Uh, okay, tapos na yun. Yung volume, yung volume, yung volume lang. Ah, uh, volume, wala. Yun, ayan, ayan, ayan. Hello? Okay na? Okay na? Okay na, sir? Okay na po. Yes. Okay. Ayun, ayun, So, ayun lang. Um, naging ano ko, isa akong career woman, pero bakit ako nag ano, nag-transition to uh, forex trading and digital business? Okay na ako sa work ko eh. Ang uh, sagot po dyan, kasi dito ko po nakuha yung um, time freedom. Naging mayaman po ako. Hindi sa pera lang, pero mayaman ako dahil sa uh, marami akong oras sa family. Yun po yung uh, pinaka-naging achievement ko dahil sa Forex. So, four years na po pala ako sa Forex. Uh, before, sobrang hiya ako mag-share ng ganitong story. Pero ngayon, nagkaroon ako ng... Um, lakas ng loob kasi gusto ko pong i-share sa inyo na uh, kahit na ha, nasa bahay lang tayo, kahit housewife, stay at home mom, kahit unemployed, hindi ka graduate, we can earn dito sa Forex. So, yan, share ko lang. Ito po yung aking social trading account. So, mar marami na din nagka-copy sa atin. And lahat ng ito, kung nakikita niyong fund, ano na yan, katas Forex na siya. Wala na akong nakare-risk dito. So, ang goal lang kasi talaga dito, kailangan maging low risk ka lang. Masaya na ako kahit 1% lang ang kita ko sa isang buwan. Basta patagalin yung trade like dito, umabot na kami ng 636 days sa broker. So, ayan, naka-achieve na ako na, uh, katas forex na rin to. Fully paid po. yung po condo. Yung process. Fully paid yung condo and yung um, lot. So, ayan, yung community. So, mabilis lang yun, no? Five minutes. Yan, yeah, proceed na ako sa technical analysis, guys, na pinakilala ko lang para at least magkaroon kayong idea na pag ito po ay tinutukan mm. yung aralin. Mahina so, yun po yung boses Hello? Coach, coach, mahina yeah. daw po yung audio. Mahina pa rin. Naku, papalitan ko na nga tong mic ko. <laughs> okay na ba? Okay na? Hello? Pag, pag nakadikit sa, ano, sa, sa mic. Ah, okay. So, oh. sorry. Ayan, game ulit. So, technical analysis na. So, ang technical analysis po, it is the study of historical price action. Kung baga may sinasabi dito sa atin na pag nakakita ka ng mga ganyan, parang lagi siyang nauuntog. So, meron siyang sinasabi na um, kung baga predict na yung ano yung next move. Like, parang hindi nagwawagi yung mga buyers dito. Nauuntog siya lagi sa resistance. So, ano ang nangyari? Um, nag-sell po yung mga traders. And then dito, may kita nyo, nire-reject naman yung support level. So, yung mga traders, um, pumopwesto na yan for buy trade. So, ang nangyari, ayan, um, nung umakyat ulit yung presyo, yung mga nakasalo ng sale price dito ay kumita po ng pera sa Forex. So, yung mga ganyang bagay, kaya ang sarap mag-trade dito sa Forex kasi hindi siya sugal. Kasi aaralin mo siya hindi lang siya luck. Kasi may mga sinasabi yung mga bawat candlestick pattern na yan, bawat forma ng um, chart na yan, meron yung sinisignal na sa atin na it's time to buy, it's time to sell, or hindi pa ito yung oras para pumasok ka sa trade. ah uh, at yan, naaaral yan sa forex, hindi to sugal. So kagaya dito, uh, it's all in the charts. Sa so, isang tingin mo pa lang, pagbaguhan ka, parang ah, mawiwindang ka sa itsura. Pero pag inaral mo siya, ah, magiging familiar ka na sa isang tingin, alam mo na na, uy, uptrend to. Kasi nagperform siya ng higher lows and higher highs. So dito, downtrend siya kasi merong lower low and lower highs. Yung, you know, pag magguguhit ka ng mga linya-linya, so ito naman sideways trend, Baka, consolidation, nagre-range. Ito naman uptrend, downtrend. So alam mo sa isang tingin, alam mo na yung nangyayari. And then, syempre, um, bago ko sumulan yung iba pang mga discussion, kailangan makilala nyo itong candlestick. Kasi ito yung hindi nauunawaan ng karamihan. Um, ito yung anatomy ng isang candlestick. Pag nakakita ka ng green, uh, usually green or white yan. Eh. White and black, red and green, yan yung hulay sa chart. Actually, pwede natin baguhin yan. Eh. Pero... Ah, uh, ito yung common na color. Pag bullish, it's a green candle. Pag bearish, it's red. So, ano ba 'tong ano, 'tong ang sinasabi na ano ba yung O L C H? sabi sabing O open, meaning nag-open yung price. Ah, uh, magbibigay lang ako ng example, peso na lang para madali niyo maintindihan. Nag-open yung price sa time frame na to, let's say Matina ano lang. Po. Hello, hello. Okay? So, ayan. Let's say, nag-open yung price at 50 pesos. Tapos, um, umakyat ng 51, 52, tapos biglang bumaba ng ano, 45. Ang dami nagsisell. Yun yung pinaka-lowest price niya. 45. Tapos, umakyat na naman ng 55. Tapos, umakyat pa siya ng 60. And then, natapos yung chart sa time frame na, let's say, kunwari ito, M15 ah uh, nag-close yung price at 58. So, nabuo itong pattern na to base sa galaw ng presyo. Ibig sabihin, um, nagkaroon ng upper shadow, ito, lower shadow, yan yung naging, ano niya, peak, highest price, at lowest price. At malalama mo na ito ay bullish candle kapag po nagsara ang presyo ng mas mataas kesa sa open price. So, kung nag, nag, open siya ng 50, nag close siya ng 58, ah, uh, di ayon, uh, bullish candle siya. So, vice versa naman dito, kung nag open siya ng uh, 58 pesos, umakyat ng 60, kaya lang maraming nag sell, maraming nag take profit. So, bumaba hanggang 45, pero medyo dahil sale price to, 45, uy, ang mura, makapag-buy nga ako ulit. So, bumibili sila, umaakyat, and then nag-close ng 45 pesos o 50, ganyan. Kaya doon nabubuo po ang candlestick. So, para nauunawaan nyo, iba-iba po ang candlestick per time frame. So, check nyo na lang yan sa inyong MT4 at trading platform. So, ang mga candlestick po ay nakakabuo ng iba't-ibang uh, itsura, parang ganyan. Ito yung mga iispatan ninyo sa forex na kasi may mga sinasabi yan kapag pin bar. Ano ba kadalas pag pin bar? Pag pin bar na ganyan, um, nag indicate na malamang-lamang nagwawagi ang mga seller so it is time to sell. Pag nakakita ka naman, eto, very pinbar. bar. Pag nakakita ka naman ng doji, so parang masyadong naglalabanan yan. Hindi maaintindihan kung ano ba talaga. Up, uh, tataas ba? Bababa? So naghihilahan sila, nagko-close sila at the same price. Like, nag-open at 50 Umakit ng 60, bumaba ng 40, bumalik ulit ng 50. So undecided yung ano, undecided yung market. Ah, uh, ito yung sample na isa uh, pwede niyo aralin. Ano na siya, mas technical pa siya pero hindi ko na siya i-discuss. And then ito naman yung sa um, multiple time frame analysis. So mag magtataka kayo, ay multiple time frame. Ay na na-hide na yung isa. So sa multiple time frame analysis, uh, like dito sa daily chart pattern, daily pattern, daily time frame, sorry. Pag mo sa H1, makikita mo yung mas maraming candles na nabuo per hour doon sa doon sa time na yan. So, ito yung pinaka pinadetalyado per hour. So, kapag nakakita ka dito ng double bottom, So, ibig sabihin niya, nag indicate nagsisignal na, okay, pwede na tayo mag-buy, hintayin lang natin yung um, confirmation. So, yung mga tao, yung confirmation na sinasabi is, kapag nakakita ka na another um, indicator, like, uh, nakakita ka ng, ano ito? Like, shooting star, or nakakita ka ng um uh, mga indicator dun sa RSI, CCI, sobrang dami Tsaka pwedeng gamitin confirmation. So, isa lang yan. And then, eto na, hide yung ano ko eh. Meron yung candlestick na cheat sheet. Um, De-delete ko lang to. So, eto. ah uh, eto naman. Sobrang daming candlestick pattern, pero hindi ko yan i-discuss din. Pinakita ko lang na ganito po ang mga uh, pwede nating aralin. Na pag nakaspot ka ng ganyang klase, um, ibig sabihin yan, um, it's time to buy, it's time to sell. So, i-download nyo na lang po itong candlestick pat pattern cheat sheet. Um, para sa mga tinatamad mag-analyze, meron tayong mas madaling tool pa para hindi nyo na kailangan to indihin uh, intindihin. So, sample lang, like ito, shooting star, ito, hammer. Ayan, kapag nakakita ka ng shooting star, so, nagko-consider, nag consider ko nagko-consolidate siya. Consolidation. Ayan. Humihina. Nag nagiging ano na siya. Fading na yung momentum. And then, ano ang nangyari? Naging uh, nabasag niya yung support at ayun. Bumagsak ang presyo. So, sa Forex, kahit po bumagsak yung presyo, kikita po tayo dito. Kaya kami kahit pandemic, ang saya kasi um, kaya namin kumita dahil kahit bagsak yung sa stocks namin, nakakabawi kami dito sa Forex. So, ayan. Ito naman yung hammer, kabalik na rin ng shooting star. Kapag nakaspot ka ng ganyan, nag nagsisignal na yan na nagwawagi ang mga buyers. So, pilit ma'am, ibinababa yung presyo hanggang dito sa price na yan. Pero mas marami pa rin pong buyer ang naniniwala yung gustong bumili. Kaya ang nangyari, next move, tumaas ang presyo. So, ganun ang ibig sabihin ng hammer. So, ito naman feeding momentum kagaya kanina. Nagko-consolidate yung price, humihina na yung lakas. So, ang na next na nangyari, umakyat. So, masyado na siyang naging overbought. Maraming ng buyers ang nag-join. So, it's time to take profit. I-close na natin yung mga trades. Kaya ayan, nagwawagi naman ang mga sellers. Kaya bumaba ang price. So, ayan. Mayroong three types of market trends. Ah, na-discuss ko ito kanina. Yung uptrend, downtrend, ranging. So, ayan. Kapag down, uptrend, mag, magbabay lang tayo kapag nag-touch siya sa support level ng trend line. Okay, so, doon sa, kung makikita mo, lower, uh, higher lows. Ito yung mga lows. Higher lows and higher highs. So, kapag uh, magbabay ka, nakita mo ito, umaakit yung presyo. So, nandito na yung price. ah uh, magbabay ka na ba? Hindi pa. Hindi porket uptrend yan, magbabay ka na. Kasi, ah uh, yun nga eh, buy low, sell high. So, kapag dito, yung ibang mga, ibang mga trader, magsasell sila kasi alam nila mauuntog yung presyo kasi masyado ng overbought. Pero yung mga mas conservative na trader, hindi po sila magsasell kasi nga uptrend. Uh, kumukontra ka sa Agus eh. So kung uptrend 'yan, hahanap ka lang ng buy signals only. So kailan ka magbabe? Hintayin mo munang mag-touch siya sa support level ng trendline or hanap ka ng ano ng indicator or ng candlestick pattern para pang-confirm mo. So isang confirmation 'yung na-touch siya sa support level, isang confirmation 'yun kapag nag siya sa uh, may nakita kang um bearish, ay, bullish na candlestick pattern. So, ayan. So, guys, ha, hindi kayo magbabay pag nakakita ka dito. Uy, sabi, nakakita ka ng green, bullish candle. Magbabay ka agad dito. Hindi po ganun. Hindi ka uh, makikipagsabayan dun sa... ah, uh, hindi ka magbabay sa tuktok. Hihintayin mong mag-pull back. Okay, bumaba muna. Magkaroon ng sale. And then, saka ka pumasok. Kasi baka um, ang natyempohan mo yung pagbagsak. So, sayang lang yan. And then, next is downtrend. So, kabila ka, nung isa, uh, yung opposite side. So, bali, magsasell ka pag nauntog naman siya sa resistance. Ayan. So, nakakita ka ng ganito. Ma ma malaki yung ano, yung red. So, hindi ka muna magsasell dito. Nakak nakita mo na untog siya, hindi ka mag-sell. Hintayin mo muna ma um, mag-test, mag-retest dito sa area na to. So, tsaka ka pumasok. Or pwede ka rin mag-retest muna. Hintayin mo. One, two. So, nakadalawang test na siya. Na-reject po yung resistance. So, bumababa na naman. Hintay tayong um tumama muna yung presyo dito sa area na to. Tsaka ka mag-sell. So, ganun siya. Ito naman, pag-ranging or sideways. So, magbabay low and sell high. So, abang-abang ka lang dyan. No? Ano? Hindi ka uh, pupwesto dito sa gitna. Doon ka lagi sa mga dulo. Ayan. So, ano nga ba yung support and resistance? Ito yung, yung tuktok, resistance. Yung support, yung ano, yung... Ano ito? Surplus of buyers, yung support. Merong surplus of sellers sa Resistance, ibig sabihin, um, kapag ang presyo ay nag-touch na siya sa resistance, malamang-lamang mauuntog yan at babagsak muna. Na kahit na uptrend yan, talagang ano siya, babagsak, ganun talaga. Kumbaga, hihinga muna bago siya aakyat ulit. Ganyan siya. And then, so ito para lang mas ma-visualize nyo, si resistance ay ang ceiling, si support ay ang floor. So kapag may bola ka, uh, nag-bounce yan, uh, magbabounce yan pataas. Pag nauntog sa kisa may bababa na naman. Yun. And then, eto naman guys, yung um, dating support, ito yung resistance, I mean dating resistance na naging support. Bakit siya naging support? Eh dati, resistance siya. Kasi po, binasag na niya itong dating resistance. Kaya nga lagi namin sinasabi, maglalagay kayo guys ng stop loss kasi hindi nyo alam, hindi ka sure na porket nasa resistance to ay bababa yan ulit sa support. ba diba? dito umakyat, bumaba, umakyat, bumaba, umakyat. So hindi ka sure kung bababa ulit. Kaya magsa stop loss ka kasi pwedeng ma-break out niya yung resistance o yung support at panibagong trend na naman. So kung malaki yung lot size sa tinrade mo, sunog ka na dun agad. Okay, nakakahabol pa ba kayo? Type 1 kung gising pa kayo. Gising pa ba guys? Ayan. Uh, next is, ito naman yung kagaya kanina. Yung dating resistance and naging support. So, ito ulit yung kanina. Uptrend, consolidation, breakout. So, nangyari, bumagsak ang price. So, ito yung chart pattern cheat sheet. Ayan. Napakaraming klaseng um, chart pattern pwede nyo itong aralin. Pero again, ipapakita ko sa inyo na napakadaling, um, napakagandang tool para ano, makakita ka o makaspot ka ng ganitong pattern pag ikaw ay nagtitrade. Before, eto, uh, pinipilit ko itong kabisaduhin. Pinipilit ko mag ng ganito sa chart pero ang hirap. Alam parang nababasa ko siya pero ang hirap niyang i-plot sa chart. Ang usually naiintindihan ko lang yung double bottom, head and shoulder, yan. Kasi madali yan makita eh. So, isa lang, magbigay tayo ng sample. Pag nakakita ka ng double bottom, ayan, uptrend siya. Pero pag nag-form na yan, dalawang tuktok, malamang-lamang, ang next move niyan, pababa. So, kaya sinabing reversal pattern, ibig sabihin, kahit na puro uptrend yung galaw, higher, low, tapos dito, pantay yung highs, ang next na posibleng mangyari is bumagsak. Reversal meaning um, magre-reverse yung presyo. Yung uptrend magiging downtrend. So kagaya dito, higher highs, higher low. Pero nakailang untog na siya at nagpo-form -fo po siya ng parang ano, yun nga, rising wedge. So malamang-lamang, maano na siya, uh, humihina na yung momentum ng uptrend. Kaya malamang-lamang dyan ay pabagsak ang presyo. So, ganun din dito, balik uh, baliktad lang siya, baliktad lang yung tawag. Ito naman, continuation pattern. Kapag nakakita ka ng ganitong klaseng pattern na uptrend, tapos nagpo-pullback lang siya, and then babalik ulit. Magko-continue ulit yung uptrend niya. So, ito naman, bullish pennant. Uh, uptrend and then kapag guhit ka ng trendline, makakita ka ng ganyang klaseng ah uh, formation, it's a pen, bullish pen pennant pattern. So, di ba, ang dami-daming dapat aralin. So, ito yung kanina. Ay, na, na ano ka to? Is... Wala kayo, wala. Wala po boy. Ayan, ayan, ayan. na na, na, ako ni... ano, <laughs> Na-mute ako. So, yan. Ito naman, guys, ang pending orders. So, medyo nakakalito to. Pero ang ibig sabihin lang nito, guys, um, kapag buy stop at andito yung current price, let's say, 48 pesos, gusto mong makabuy kapag umakyat yan sa 50 pesos kasi naniniwala ka na kapag yan po umakyat ng 50, tuloy-tuloy na yung pag-akyat yan. So, buy stop yun. Magbabuy ka lang kapag umakyat ang presyo. Ito naman, sell stop. Magse-sell ka lang kapag bumaba ang presyo. So, kung ang presyo ay 50 pesos, bibili lang ako kapag, ay magse-sell lang ako kapag ito ay naging 48. Naniniwala ako na babagsakto hanggang 45. Mga ha, ganon. Buy limit naman, naghihintay tayo na mag-bounce muna yung presyo. Gusto natin makabuy sa mas mababang presyo. Gusto natin um, sale, sale price pa. Kung 50 pesos yung presyo, gusto natin makabuy at 48, 40 pesos, ganyan. Abanger tayo sa mas murang presyo. Ito naman, mag-sell tayo sa mas mahal na presyo. So kung kunwari, um, sa kondo, di ba? Meron kang kondo ng gustong ibenta. ah, uh, mo muna tumaas yung value nito bago mo siya isesell. Ganon siya. Pag buy stop naman, para siyang, uh, pag stop orders, para siyang price continuation. Ito naman, um, nagpo-pull back muna siya. So, ayun siya. At ito naman, yung um, technical analysis lang din sa mga ganito. Malamang nakikita nyo itong mga TP, SL, ganyan. Ano ba ibig sabihin yan? So, yung mga XAU, USD, gold po yan. At kami, ang ginagawa lang namin, kung ayaw nyo aralin, guys, yung madugong mga patterns, patterns na yan, pwede tayong mga yan. Okay, enter tayo dito sa gold ng 2, 1. Isaset natin yung SL, TP. SL meaning stop loss, profit. So, ito naman yung patterns. Like, meron kami ginagamit si Manara na siya na mismo yung nagpa-plot ng mga iyan. At, at naka-point naka na kung saan ba yung magandang TP at saka stop loss. Ito naman, um, gusto ko lang ipakita dito na dapat pag nag-trade tayo guys, uh, magka tayo ng risk per trade. So kagaya dito, kung 0.01 daw yung, ano, yung lot size, tapos ito yung entry price, ito yung take profit, ayan. Makikita naman natin na makakalculate agad kung magkano yung pwedeng mapanalunan or matalo sa trade na to base sa open price, base sa close price at base sa eh base sa take profit at stop loss. So, with just uh, i-copy paste mo lang yung entry points at closing points calculated na yan agad. Um ito yung gusto ko ma-practice -ma ng mga newbie sana kasi marami kagaya ko na nasusunog, nasunog ako sa day one dahil hindi ko alam na may ganito pala nasusunog pa palang fund natin. Let's say 100 lang yung capital mo tapos nag-lot size 0.01 ka. Eh yung setup na to, pag natalo ka, $13. So, kasalanan ba ni Forex yun kung nasunog ka tapos hindi ka naglagay ng stop loss as konti, kontra yung trade mo? Hindi yan kasalanan ni Forex. Kasalanan natin yan. Dahil hindi tayo nag ng risk per trade, hindi eh tayo nag-stop loss. So, ako, nasunog ako, ng dalawang beses sa loob ng isang araw kasi hindi ko yun alam. Wala akong mentor, wala akong community, at wala akong course pa ng inaral. Pero nakita ko yung opportunity na pwede talaga tayong kumita. So, aaralin ko na lang yung mga patterns na yan, yung calculation risk per trade. So, hindi ako nag-give up. Kaya kahit nasunog ako, after one week, one month, na nakaka-experience ako ng sunog. Pero four years na ako dito, hindi ako nag-give up kasi kapag nag-give up ka, ikaw din yung talo. Nakita mo na eh, pwedeng kumita eh. Yung sarili mo lang yung kailangan improve. Kaya, uh, education talaga yung dapat mo i-invest. Maganda yung may community ka na napagtatanungan. So, ayun. And next is, ayan, ah, ano ba ito, ba ito? Ito yung, ito yung aking ano, portfolio. So, ganyan, i-aim nyo lang kahit maliit, masa maging masaya ka na kung kumita ka kahit 1%, 10%. Kasi sa bank ko nga, 1%, ay 0.5% per year na yun. Eh dito kung matutunan mo mag-trade ng low risk lang, di ba, passive income na siya, extra income na siya for you. So, ayan, indicators, marami. Ito rin yung ginagamit ng mga traders. So, para rin siyang yung trend line kanina. So pag nilagay mo 'yung mga indicators na 'yan, magsisignal signal sa na, "Oy, uh, dito sa moving average, uh, na, na, ano na, na-reach re na niya 'yung resistance level sa moving average, so it's time to sell." So siya na bahalang magsabi sa na um ba, uh, oras na para mag-buy, oras na para mag-sell. So i -co confirm mo na lang siya. And sa platform na pwede tayo mag-add. Ayan, ang dami-daming indicators dito. So, isa sa pinakasikat na ginagamit is itong Commodity Channel Index o CCI at yung RSI. So, ito yung ginagamit ko na napaka-basic lang naman ng rule dito. Kapag, um, kunwari, ito downtrend, ah uh, lumagpas na siya dun sa bar, nasa ano na siya, nandito na siya sa labas, sa low, pin, ano, sa peak ah, uh, eto din sa RSI, sa CCI at sa RSI parehas sila nagtugma na oversold na daw itong presyong to. So ano mangyayari pag oversold? Kadalasan, ayan, parehas sila nag-oversold edi umakit umakyat muna yung presyo. Ganon din dito, para overbought, masyado na maraming bumili. Diba? Nasa tuktok na siya, nasa tuktok na siya. Anong next nangyari? Bumaba ang presyo. So, yan yung mga pwede nyong silipin sa inyong mga charts mga indicators na yan. So, ito na-discuss yung kanina. So, indicators are tools. Kung sa mga iba't ibang profession, may mga kanya-kanya yung mga sinicheck. Kung sa doctor, symptoms. Pag ito symptoms mo, ito yung ano, ito yung sakit mo. So, dito ganun din, sila yung ano natin ginagamit para pang predict ko ano ba yung posibleng um, mangyayari. Ito naman yung harmonic patterns grabe ito, unang tingin pa lang parang ayoko na siyang aralin. Hindi ko siya naintindihan. Naintindihan niyo ba to guys? Gusto niyo ba tong aralin? Gusto niyo bang, gusto niyo bang maintindihan yan? Ako ayoko. Kasi ah uh, ang daming numbers. ba? Diba? <laughs> Pero ang basic lang na to, sa harmonic patterns, nanggaling po ito sa Fibonacci. So kadalasan sa Fibonacci kasi yan yung mga um, parang kapag na-reach certain level, either nauuntog yan or nauuntog yan sa resistance ng Fibonacci at saka nagbabounce yan sa support. So, hindi ko siya di-discuss din kasi napakahirap niya intindihin. Kahit na isa-isahin ko yan, hindi yan ma-absorb. Kaya nga, tuwang-tuwa ako dito sa manara na ginagamit namin kasi, ayan, siya na bahala mag-drawing. Um, bukod doon, So, na narin bahala magsabi sa na it's time to ano na, it's time to sell kasi complete na niya yung pattern. Na-reach na niya yung point D. So kagaya nito, uh, sa M5 merong Gartley. Hindi mo na guys kailang memorizing ko anong klasing pattern ba 'yan. Like um eto, Gartley daw siya. Actually, di ko pa rin niya ma-memorize. Eh. Kaya uh, taga nito, tuwentu ako diyan kasi napaka naging madali na for me. So, ayan, sample lang. Ito, si bat. Bat pattern daw yan. Um, kung nakasabay ka sa trade na to, itong gray area na yan, yan yung price zone, entry zone, kung saan um, pwede tayong pumasok sa trade. So, kung na-reach na niya yung point D, anywhere between this gray area, pwede tayong sumabay. So, ayan, kung nakasabay ka, na TP hit siya, TP1, TP2, at lumagpas pa. So, Kagaya naman ito, yan yung bat. Ito naman yung Gartley. Sabi niya, sell daw. So, yan. Kung nag-sell ka dyan, uh, ang laki na rin ang kinita mo. Pero, pag mag-trade ka, hindi ka dapat basta-basta ano, magsa-sell. Pag sinabi niya, sell. m 5 Gartley. Okay, sell ka agad. Dapat, kung ano ka, kung trader ka na nag analyze wag ka basta-basta susunod sa nakita mong signal. Kung ako to, Uh, hindi ako magse-sell kasi nakikita ko na ano siya, nagfo-form siya ng higher highs sa higher low. So risky siya. Eh, pero pwede rin naman pala kasi yung recent recent movement niya kapag dito lang, ayun, nagfo-form siya ng lower lower highs, lower high, 1 2 3, 'di ba? Lower high, lower low, 1 2 3. So pababa ng pababa. So ayan, tama, pwede pa rin pala natin to i-take ng trade. So kapag po si Manara nag-feed sa atin o yung indicator na nag-feed sa atin na it's time to buy or it's time to sell, make sure i-check nyo muna kung saan ba papata, papunta yung market. I-check nyo kung nasan yung lower low at lower high. Ano ba yung nabubuo? Kapag uh, ito ay pinadali na sa atin yung pag pang ng uh, mga pattern. Kasi dito, ayan o, oh, no, napakadami natin pwedeng makitang mga patterns yung pinakita ko sa cheat sheet kanina, yung head and shoulders, double top, triple top, ay eh, pinifeed na niya yan sa atin. Pero tandaan, may mga senaryong kagaya nito, failed, failed yung trade na to. Big sabihin yan, um, na-hit yung stop loss. Like this one, pinag-buy tayo, na-hit yung stop loss. Pero tignan nyo naman, um, na, na-hit pa rin yung take profit. Kaya yung iba naman po, ang ginagawa nila, hindi sila agad-agad nag-aano, ah, nagbabay. Hinihintay mo na nilang magkaroon ng retest. So kung bumaba dito, tapos dito ka pumasok nung nagkaroon ng retest, nakakita ka ng bullish candle, diyan ka sumabay, ayun na tipihit ka, tp tipi 1. So ganyan guys ang laro sa forex, minsan yung emosyon mo yung kalaban mo talaga. At malapit na tayong matapos. So ayan, um aim nyo lang, huwag kayong masyadong greedy. Huwag niyo hangarin na ah, mag-100% gain. Pag, pag mabilis kang kumikita ng ganyan kalaki, meaning ang laki ng lot size mo para sa capital mo. Nagiging sugal na yung trade mo. So, kailangan conservative ka. So, kami ka ganto Ako, risk appetite ko, kaya ko mag ng trade up to 30% drawdown. Pero ayoko na nun eh. Ah, gusto ko mag-stay lang hanggang 10. Yan, yan yung risk appetite namin. So, kanya-kanya tayo. Yung iba, kaya nila hanggang 90%. Pero paalala lang ulit dito sa Forex, risky. So dati, kumikita kami ng 19, 30% per month. Kaya lang nung na nagka-drawdown, ayan, nag-cut loss kami, 50%. Tapos umakit ulit, and then nag-drawdown na naman, 50%. Cut loss na naman ako kasi, di ba, kaysa masunog, cut loss ako. Pero um, nag-stick ako sa trading plan, magka-cut loss ako dito nung panahon na yan, 50%. Di bali nang mag matalo, may, uh, wag lang maubos yung fund. Pero overall naman, masasabi ko, it's okay yung ganong experience kasi yung kita na yan, hindi ko yung kikitain sa banko. ba diba? Malaki pa rin yan kaysa sa bangko. So, ayun. Um, dahil sa Forex, na-meet ko yung sobrang, ano, sobrang amazing na tao. Iba't iba yung mga, ano, storya nila sa buhay at nakaka-inspire dahil sa Forex, gumanda yung buhay nila. And ngayon, ready na akong to share din. And kaya thank you so much sa uh, opportunity. Sir Edsel, uh, Sir Edman, and Ma'am Lady, sobrang looking forward ako makasama kayo sa next magala. So guys, thank you so much. Ayun uh, lang aking part. <laughs> Ayun. Yun. So, congratulate natin. No? Palakpakan natin guys si Miss Janice, no? si Coach Janice sa kanyang mga senior. Ayan. So, marami ako nabasa kanina sa... Ayan. So marami ako nabasa kanina sa chat na medyo nakatulog na. Nakatulog <laughs> na ba? Ayan, so marami sa kanila is ano na, no? na overwhelmed ba sabi? Ayan, so ganun talaga guys, medyo normal naman pagdating sa ano pagdating sa umpisa talaga na inaaral natin yung forex to. No. So sa mga nanonood, magkape guys. Ayan, kita ba yung kape ko? Ayan, kape tayo. Ayan, so alright. So, ang next uh, speaker naman natin. Yan guys, Eo, palakpakan natin at mag-thank you tayo kay ano no, kay Coach Jenny sa mga senior niya ngayong gabi na ito. Ayan, so yan, palakpakan natin guys. All right. So, yung next topic natin, kung na-overwhelm kayo doon at medyo ah uh, ano tawag dito, parang medyo na-confuse kung paano nga ba. Meron akong nabasa sa chat kanina, sabi niya, gusto po namin malaman kung saan kami magbabay at saan kami mag sell Ayun. So, padadaliin natin. Okay lang ba guys? Padaliin natin yung trading. Pachat naman ako ng number 2. Kung gusto nyo dumali yung trading. Yan guys. Siyempre ang goal natin guys is number 1. Dumali yung trading. ba? Diba? So, ngayon yung susunod na speaker natin is ipapaliwanag niya sa inyo yung step by step kung paano mas magiging madali. Kumbaga para hindi na tayo masyadong maglaan ng sobrang habang time sa analisasyon, pagbabasa ng news, and everything. Okay? So, itong tao na tatawagin ko is 25 years old pa lang siya, and yet, sobrang husay na sa larangan ng trading. Okay? So, excited na ba kayo? At ready na ba? Patayp naman ako ng ready kung ready na kayo. Yan, ready. Ako mismo, guys, is isa sa mga tao na natulungan na itong tao na to, at isa rin sa mga naturuan niya kung paano yung paraan niya ng pagte-trade. Siguro hindi ko na masyadong patatagalin at hindi ko na masyadong pahahabain, no. Uh, ready ka na ba? Next speaker natin, nandiyan ka na ba? Yes. Yun, ayan. So, let's all welcome Coach Gio. Ayan, thank you very much. Uh, uh wonderful introduction, Coach Eman. And kanina, syempre mga speakers natin, maraming bahay natutunan kay Coach Lady and kay Coach Janice. So, habang nakikinig ako kanina ng mga technical analysis, and marami pa rin akong tututunan na paulit-ulit din. Like sa candlestick, yung formation. And uh, by the way, uh, background ko po pala is na si Ferrer ako before. Ako nag-start with forex trading. And I started my forex journey. Ako po ata siguro yung pinaka-list yung experience. I started last year, July. Uh, dahil lang din na, ano, na curious lang ako and uh, mahilig po kasi ako manood ng mga sa YouTube nga about trading kaya hindi ko talaga magets no so yung mga ganyan uh, market um, market structure yung indicators alam niyo noong sisimula po ako hindi ko rin po talaga mag-, mag ano uh, ma-absorb agad. Okay? kaso kung kagaya niyo ako na hindi agad fast learner, okay lang yan kasi nang nagsisimula ako, wala akong talaga sa mga pinagsasabi din ng mga na, napapanood -na ko sa YouTube. Pero maganda dito sa share ko sa inyo, if you're something... Uh, you kayo sa forex trading and interested kayo matuto, I will share a platform na beginner-friendly. Okay lang ba yun? Excited ba kayo malaman na itong share ko sa inyong platform? no So type 1 kung excited ka Ayan, Para ma-feel ko naman Ano dyan pa ba, ba yung energy natin And it's just gonna be quick O oh, ilan ba yung 15-20 minutes yun? Ito talagang uh, Tutukan nyo to Kasi as in Ito talaga nagbago ng uh, Life ko nine months ago And uh, very grateful Na nakita ko tong opportunity na to no? So my passion And desire Is to help um, A lot of Filipinos na, na Pwede din magbago yung buhay nila Because of trading. No? So before that, I just want to share my screen pala. No? Uh, by the way, my name is Gio Victorino. So taga tipolo po ako. And uh, si Ferrer nga ako before. And I started my trading uh, journey last year lang. Pero sa business po, nagsimula po ako since 2020, 2019. So it's my fifth year na doing a business. So bakit nga ba ako nagnegosyo? Simple lang. Sa kadahilanan na ayoko magtrabaho ng 65. Okay? <laughs> Hindi po kasi dati pangarap ko talaga maging kapitan, maging kapitan ng barangay. Dahil joke lang maging kapitan ng barko. Yung nga lang nakita, nakita ko yung mga ko sa barko na lalo na yung mga officers yun yung tinitingala ko talaga. Dollars yung kinikita nila, malaki kinikita nila. Pero every time na puuwi sa Philippines, nauubos yung ipon. And, ba't ganun? Kahit ang laki na kinikita nila, ba't nauubos? Kasi ang tagal din ng bakasyon ng mga seaman. So, sig- meron po ba dito mga OFW, mga seaman din na nakikinig? No? So, siguro makaka-relate kayo, lalo na yung mga OFW din, pag uwi kayo ng Pilipinas, di ba? Um, tagal-tagal mo inipon to, tapos ilang buwan lang, nauubos agad. Right? So, dun ko nakita ngayon yung cycle ng mga OFW at mga nag-work uh, abroad, no? And I don't want to be like that. Sabi nga nila, kung gusto mo daw malaman yung future mo, simple lang eh. Tignan mo yung mga nauna sa'yo. So, tinan ko sarili ko, ito ba yung gusto ko pagdating ko ng 10 years from now, 20 years from now? So, simple lang yung sagot ko, hindi. hindi. <laughs> Kaya naghanap ako ng paraan na magbago yung future results ko. Okay? So, ngayon sa panon na meron tayo, lahat nasa-search na hindi talaga excuse na hindi kayo umaman. Siguro yung mga panahon ng limited pa yung information, yung access natin sa information, no? On, yung mga mayaman lang talaga dati, yung lang hindi mayaman. Pero right now, we are already in the tiyatawag na information age. Wherein, pwede ka na mag-search. Okay? So, hindi na talaga yung excuse. Sabi nga, eh, di ba? Kung pinanganak ka mahirap, hindi mo kasalanan yan. Pero yung pinanganak, ay, namatay ka lang mahirap, kasalanan mo na yan. Ibig sabihin, wala ka bang ginawa? Okay? So, Siyempre, we can utilize ano ba yung meron tayo ngayon sa generation or era na meron tayo which is yung digital era. Okay? So, nandito na tayo sa generation na to. ay napakaswerte natin uh, actually kasi hindi na limited yung information na pwede magbago yung buhay nyo. Okay? So, sabi nga ng uh, mentor ko dito, information can transform situation. And I believe lahat. naman kaya na, nandito kayo at nakikinig is because si Juan, kagaya sa akin, nagsimula ako, gusto ko lang talaga na magkaroon ng pagbabago. And uh, hindi lang maging parehas yung 2024 ko sa 2023 ko. Okay, do you agree ba? Gusto mo ba na mag something change or some financial breakthrough this year? Okay, so type 1 kung ko yan, mas pahinggan mo to, okay? So, Um, nabasa ko din book na to na sabi nga ni Robert Kiyos may dalawang paraan paano daw magkaroon ng financial freedom. Number one is magkaroon ka ng business which is diniscuss nga ni Coach Lady din dami niya pinasok na business kaya di ba diba, sobrang sakit sa ulo and nakita niya talaga yung trading is a per perfect uh, opportunity na pwede ka mag-operate ng isa at the same time ba diba, wala ka masyado binabayan operational uh, cost which is ito yung pangalawang way paano daw magkaroon ng financial freedom have money work for you by what? Uh, investing Okay, sa stocks or sa... Of course, syempre, dito ay eh, pinag-uusapan natin, forex trading. So, sabi nga, the rich have money work for them. No? So, why not? Sa panahon ngayon na digital era na tayo, you can use your phone. Okay, imagine mo yun. Pwede ka palang kumita habang nag-gumagamit ano, ha, nag, ng phone. Kesa nag-scroll-scroll scroll ka lang throughout sa social media mo, sa sayang lang oras mo. No? So, ngayon, um, what I'm gonna discuss is itong uh, company na to. It's called Economy. Okay? So, our vision is to impact 1 million families. And um, ang pangalan ng founder is si Mr. Hassan Mahmood. So, again, we had a, a, a brief um, introduction about Forex. What is Forex? No? Pero what I really appreciate with Mr. Hassan, no, uh, laki siya sa hirap. And uh, talagang pwede siya maningil ng mahal about dito. Kasi may, before pa ako sa economy, meron din pa akong tinitignan ng mga iba-ibang mga platform na pwede ako matuto. And the problem is, sobrang mahal nila. Okay, meron na maningil. 75,000, 100,000. Just to learn yung trading. And I, I really see the value of it. Kasi nga marami din talaga kumikita ng malaki with this industry. But with uh, Mr. Hassan, nakita ko talaga yung leadership niya na more than profits, ang inuuna niya talaga yung tao to help a lot of people, to impact a lot of people. And he's been in the industry for a decade now sa financial markets. And actually, na-feature pa po siya sa Forbes magazine because of what? Yung AI. No? So narinig niyo na po ba yung Siri, ChatGPT, si Alexa. So there's a study, there would be a a lot of uh, jobs na pwedeng mawalan because of artificial intelligence. Ngayon, we are already really in that this trend. Diyan tayo papunta eh. Maganda kung mag-next start ka ng ganito, sabayan mo, okay? Kung saan ba punta yung market. And, uh, ayan, naka uh, notice niya din pa ito. Ayan, gila niya yung ba ito? Ayan, pabansang kamuon natin. Manny Pacquiao will also launch this uh, economy this year with us. So, two years, actually, Si Sir ito si Sir David Season, assistant ni Manny kayo 'yan. So, he knew na marunong po siya magtagalog 'no, at Bisaya. He knew the CEO and founder na no? matagal na. And ang customer service pala nitong company na to is nasa uh, General Santos. So, pero USB siya. Okay? So, yung economy is just a platform that will provide you tools to help you to become profitable. So, we have live trading sessions, courses, signals na pwede mo kopyahin, product uh, automation. So, yun yung mga pinag-provide niya. Again, we are not a broker. Hindi kami take na mga money sa mga customers o mga nagsastart dito. So, yun yung nakita ko na legitimate kasi hindi kami humahawak ng money. Off limits kami. So, economies like a uh, Netflix or Spotify, nabibigay siya ng mga services that will help you to become profitable. no? So, Ayan, um, ano ba yung mga services na meron kami? Number one, we have the ECA. This is what we call Economy Calibrate Academy wherein may mga video training tayo dito na pwede mong panoorin anytime, anywhere. At the same time, may mga live trading session or kaya tawag ng masterclass. O, diba? Imagine mo yun, doon sa masterclass, you will gain uh, knowledge from yung mga traders na sobrang tagal na. Okay? And you get coaching from experienced traders. Tapos, pangalawa yung tatawag na Solex. etong Solex, pinaka-favorite ko to because you will receive trade signals sa phone mo and then kokopyahin mo lang. Di ba naalala nyo nung nag-aaral tayo? Kasi okay. may magaling po ba dito mang di ba? Or kaya pag first day na school, no? At uh, wala pa mga seating arrangement. Usually, yung kaklase mong matalino doon sa last year, ang gagawin mo this year na, di ba? Or uh, pag may bagong uh, baga, wala pang uh, permanent seating arrangement, magsa-strategize ka na eh. Pwesto ka dun sa ka- saan? <laughs> saan? sa sa kaklase mong matalino para ba ka ng katalinuhan para ba mayroon ka mga pangokopyahan. O, discarding ko po yan kaya po ako Eh. The joke lang. No? So, ang ganda po dito, ang gagawin niya lang is kokopya lang kayo. Okay? So, tanong nga, ano mas madali eh? Mangopya o mag-isip? Diba? So, syempre, Oh, So hindi niyo kailangan na sobrang talagang inyo yun yung nakita niyo kanina, kung bago kayo medyo na overwhelmed ba kayo ganyan. It's very normal pero maganda dito, hindi mo kailangan na ma master lahat ng about the technique the, the strategy para ka kumita because you will become profitable by just what? Copying. And then we also have the Manara, which is yung pinakita nga ni Coach Janice, no? it will etong manara it will give you pairs what to trade at the same time meron na siyang entry ta, TP or tawag target profit and stop loss no so what i really appreciate this is because um ano siya i, na nare-recognize siya yung mga patterns, yung tawag na harmonic patterns. And if you gonna search it sa Google, nasa 70% yung win rate ng mga harmonic pattern strategy no so yun yung yun yung top 3 na products na meron kami with economy so ang maganda pa dito ayan so every week they, they release uh, the results of the trade signals na binibigay usually nasa 70 to 80% so hindi ko lang nailagay last week actually nasa 84% yung win rate so that gave me the confidence na what mangopya yeah. okay so hindi ko na kailangan masyado pahirapan yung sarili ko and because of that is a way pa paano ba kayo kumita is yung tawag na funded no so yung funded account no may mga preference sa pwedeng magbigay ng malaking kapital sa inyo 10,000 50,000 100,000 depende no ah, uh, sa binili yung challenge yung kailangan mo muna maipasa yung challenge and dito ako na naging disciplined no and that uh, grateful with the economy because the yung mga signals na binibigay nila yun yung reason kaya ako nakapasa okay So, magaling ba ako? Hindi, magaling ako mga ngopya, no? So, with, syempre, with risk management. So, dito ako natuto maging disciplined. Kasi may mga certain rules siya. And after one month, yun, naka-withdraw naman ako dito dahil sa mga opya. Okay? So, maganda, again, wala, nagsimula po ako sa economy, wala po akong idea sa trading. Dito lang po ako naging equip. So, if you're someone na uh, bago, Okay, perfect talaga tong platform na ito. So, hindi lang ako, oh, pati yung mga friends ko naging uh, profitable din. No? So, we also have another uh, product which we called Ikelis. Ito naman is fully automated. No, meron siyang track record ng one year and six months. So, nagsimula siya ng no May 3, 2022 with uh, initial deposit of $5,000. And imagine, in span of one year and six months, nag like end of November 15, 2023, yung account nag-gain ng 200%. Ngayon, gusto ko yung makita sa inyo, huwag kayong after sa profit. After tayo sa percentage ng no? growth ng account. So, yung naging profit niya is $10,000. So, naging ano, grabe 200%. So, taas niya, di ba? And ako, syempre, hindi lang ako na-hype na din dahil sa track record na to. Pero sinubukan ko talaga. So, no February 2020, ito, itong year na to 2024, I tried with demo account muna. So, sinubukan ko ng $10,000. Ano ba magiging result nito? So, nagulat ako. It gave me a whole 11% to, di ba? 10%. Pero average yan, nasa 3 to 5% per month. No? So, nag-profit ng halos 1,100. So, ngayon, ginawa ko na, guwa ko na ako ng real account talaga. Okay? So, nakakatuwa kasi yung account, it really grew. no So, Ewan ko, mapapakita ko po sa dito. Pero, just to be transparent din, ano yung naging uh, result din nung Aikilis, no? So, sa so mga nagiging interesado din. So, dito ko po, po next siya. Okay, so... Dito po kasi na ko dito, transparency, oh, di ba? Dahil may, may data tayo na babackupan tayo ng data. Wait lang po, ayaw mag -pumindot. 'yon. So, 'yon, 'di ba? Ita niyo nung last week of February talaga nag-start nag niyan. Tapos yung March, yung na malaki. So, tumaba 34.88% tapos ngayon 4.41 na for first week pa lang ng April. Pero once again, 'no, um, disclaimer, di ba? Past profit doesn't guarantee future gains So, para sa mga BC at wala talagang oras na uh, mag-manual copy trading, pwede baka pwede niyo tumakita mo opportunity na to with uh, AI no so maganda dito may dalawang package kami so number one, we have the elite pro package ito yung may kasamang Achilles so meron siya yung ECA yung courses na diniskas ko nina yung Solex which is ito yung MS Manara uh, tapos yung scanner so ang starting price niya is $235 may kasama ng AI and then 149 monthly Then may other then na less uh, which is cheaper na package, which we call Elite Package. So, makasama dito yung Easy, Asolex, and Manara. Okay? So, $149 yung starting, tapos $99 per month sa subscription. And maganda dito, sino ba dito yung gusto magkaroon ng free account para hindi na magbayad next month? Lahat naman siguro, gusto na yung libre, no? Para hindi na magbayad, para one time na magbabayad. Meron kami tinatawag na promo. Ano yung promo? Pag nagustuhan mo yung services na economy, di ba? Natural maganda, pag na, nagkaroon kayo ng maganda experience, sinishare share mo. Di ba? Di ba? Parang, alimbawa, pagpunta ka sa movie house or sa ano, may pinanood ka magandang uh, movie, sobrang ganda talaga pag uwi mo, doon sa makasama mo sa bahay, kinukwento mo talaga kasi ang ganda eh. Ngayon, ganun lang gagawin mo dito sa economy. Pag, naka, na, pag meron kang nakitang results, pwede mo i-share sa mga kakilala mo and maganda dito, big, pwede ka magkaroon ng free account pag nakapag-refer ka ng tatlo. Ito yung thank you ng economy because nakishare ka ng uh, opportunity to other people. And masaya kaya yun kapag naging natuto rin yung mga kakilala mo, lalo na yung mga loved ones mo because of trading, papasalamatan ka, di ba? Fulfilling yun. So ito yung tawag na 3 and 3. And another thing, if gusto mo rin naman, ito, uh, this is just optional. Again, optional to. Ito yung tawag na affiliate marketing. So as an affiliate marketing naman, every time you share opportunity, itong economy, may mga friends ka nag-join dito, you get paid. So meron lang siya additional $29 para sa affiliate kit para maging commissionable yung account mo. But, ang maganda dito, pag may nasharean ka, may makukuha kang 50 US dollars as a one-time fast start bonus sa so, mga re-refer mo. So, pag nakatatlo ka, edi bawi mo na as yung nilabas mo. Bukod pa dun sa trading profits mo. Okay? So, ito, ang um, maganda dito, we also have amazing compensation plan which is, I'm um, just gonna, gonna run through. So, alimbawa, nakatatlo ka. So, 50 times mo ngayon sa 3, meron ka ng 50 dollars. Okay? Ang um, maganda dito, meron ka pang makukuha ng 25 dollars per week. So, ito'd be 100 dollars per month. So, loob ng isang buwan, pwedeng kumita yung, uh, pwede ka kumita ng 250. And then, tanong, yung nilabas mo, bawin na ba o bawing bawi O, di, wala kayong choice. Eh, bawing bawi kasi di mo? So, yata yung $149 dollars dun sa Elite pa. Tapos, yung yung Plus package plus $29 dollars. mo lang $178 pero yung potential na balik mo after one month is $250. Di, pag ninainas mo yan, di ako magaling sa math. Pero, alam nyo, may kita talaga siya. Okay? So, maganda dito is tutulungan ka, tulungan nyo yung strategy namin which is later on maririnig nyo. But what we really, do Halimbawa, sa next rank naman is Influencer 500. Ang kailangan naman dito, we're just gonna build two teams. So, meron siyang left team and right team. Maganda dito, minsan yung ginagawa ko, the way I help yung mga uh, ako mismo nag-sponsor, tinutulungan ko to build yung one leg niya. So, yung lahat ng mga susunod kong usap, ilalagay ko sa right side niya. Tapos, yung left side niya, yung mga kakilala niya. Yung KKK na tinatawag. Anong KKK? Kapuso, Kapamilya, Kapatid. Kabet. Na-joke ko lang. Okay? So, yung mga kakilala. Okay? So, maganda dito hindi mo naman kailangan agad explain sa kanila. May mga videos kami and may mga ganito kaming uh, webinar and seminar na pwede mo rin silang invite in. Di ba? So, ang gagawin mo na lang sa Zoom talaga, ang ingiti ka na lang o sasabihin mo after nung uh, uh, itong webinar na to, ano, kamusta? Okay, maganda ba? O maganda, maganda. Okay, so ngayon, pag nagawa mo yan, nagkaroon ka ng sampu sa left, sampu sa right, you will have $125 per week or that would be $500 per month as part-time. So actually ako na sinimulan ko po to part-time until I hit yung Prodigy 3K ng 3 months. So Prodigy 3K $3,000 per month and currently ko ang rank ko po is Icon 15. So Icon 15 earns 315,000 US in a month or 3,750 per week. So top of pa niyan yung mga profit sa trading. No? So again, totally optional po ito. So, pero ako dahil sobrang nagustuhan ko po talaga yung services na economy and I know na maraming pwedeng matulungan, maraming pwedeng ma-impact na buhay because of economy, sinishare ko po ito. Okay? So, ayan. You no? Know? So, I just want to share this and, and ang goal po namin this end of the year, di ba? Makapag-impact ng 10,000 Filipino families and I know, I'm pretty sure it will happen. So, right now, it's going 2,000 na yung uh, yung uh, community na meron kami with economy and it's continuously growing and growing and growing. And I really believe it's because yung services the economy maganda, effective. Okay, kasi kung pangit, lagi na susunugan yung mga nag join dito. Hindi, I'm pretty sure, hindi na malalaki talaga itong companya uh, company na to or yung community na meron tayo sa Philippines, no? And uh, maganda dito, sumabay so, ka na, okay? So, I'm pretty, pretty sure it will really happen. And uh, just want to make, uh, ay maganda dito, pag nag-start ka, the how-to, everything will be provided for you. Ang kailangan mo lang dito, maging willing and coachable ka. So, meron din mga one-on-one -on -one coaching sessions from the one who invited you paano ni set up yung mga so tuturuan ka paano mag-execute ng trades which is yung hindi ko alam nung sisimula ko. And because of meron nagtuturo, natuto ako. And and of course, to, nung natuto na ako, tinuturo ko rin sa iba. Okay? So, meron din tayong trainings provided. So, kahit wala kang idea, hindi mo kailangan na maging magaling ka sa simula. Okay, kailangan mo na simulan to para gumaling ka. And number three, trading tools help to become, uh, para magkaroon ka ng profitable trade. So, I will just end with uh, ano din, no, na a quote. No? Sabi dito ni, ano, galing to sa book na Atomic Habits. Okay, so magandang book siya. And uh, maganda to as uh, starting of second quarter. No? And kung ikaw nung past 3 months mo, hindi naging maganda this 2024, parang walang masyadong pagbabago. Huwag mo kaya yung second quarter mo. Ganun ulit yung mangyari. Simulan natin yung second quarter na no maganda. No? So, marami pang months. Okay? Pero ito yung masabi doon eh, sa Tommy Habits. Sabi niya, if you just improve 1%, okay? Every single day. Imagine mo, ano yung next year mo? Magugro ka ng 365%. Okay? Hindi mo na kailangan agad na pagka-join mo, magaling ka na agad. Hindi. Pero kailangan mo lang siya simulan para unti-unting gumaling at matutunan mo yung skills no about trading. Okay? So, imagine mo ano yung magiging 2.0, yung version 2.0 mo pag sinimulan mo ito. And uh, you, I really know na itong industry na to is a high paying skill. So sino man yung talagang i-ano to, i-google, aralin siya will pretty sure uh, will benefit. Kung baga sabi nga, do something that your future self will be thankful for. No? So, ayun lang for me. And uh, I hope na meron kayo natutunan. And uh, if may mga questions kayo, later on, or nag-invite sa'yo, you can address that question to them. Okay, so, yun lang. And uh, thank you very much for having me. So, ipasa ko na sa ating uh, pogi nating host, si Coach Eman. Yun. Yung pogi ang nagdala talaga. <laughs> Ayan. So, guys, palakpakan naman natin si Coach Gio, no? Sobrang very, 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 powerful yung sinabi niya. And, guys, patype naman ako number one kung marami kayo natutunan kay Coach Gio. Ayan. Alright, guys. Ayan. So, nakakatawa, no? Kasi, kung kanina, in-explain yung introduction ng ang tawag dito ng forex and then dinis kas yung ano ba tawag dito technicals and then nung kinwento ni coach Gio parang medyo mas naging mas madali no may naka-relate ba sa akin ako kasi nung nakita ko yung economy mas nakita ko na mas madali eh di ba meron ba dito naka-relate type naman ng yes yan copy copy na lang tama tama po yun copy copy na lang eh as in talagang literal na copy paste lang tapos proven po yan ha? hindi lang basta sinabi namin na effective siya kumbaga napakarami po talaga na kumikita with the use or zoom sa tulong ng mga tools natin sa economy. Ayan, so palakpakan natin ulit guys si Coach Gio. Maraming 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 salamat sa iyo. Salute. Ayan, so syempre guys, ah uh, hindi pa tayo tapos. Ayan, so pwede pa tayo na makinig dun sa next speaker natin. Okay, so meron pa tayo guys na next speaker. No? Isa siyang babae. Ayan, so kaway-kaway sa mga babae na matatawag kong independent woman niyan so to ayan meron ba dito mga ganon yung talagang uh, matibay matikas kahit uh, anong dito kinahataw yung negosyo na meron tayo dito sa economy ayan low yan. ayan lodi talaga yan si ano si Mens ayan so ayan so isa ito sa napakasipag Pagdating sa pagtulong, pagturo, ayan, so isa siya sa mga mahilig din mag-message, di ba, <laughs> kapag ka nagpapa nagtatanong kasi sobrang willing niya kasi talaga na matutunan yung sa Forex and then ngayon is uh, kumikita na siya. and at the same time nagco-coach na rin, nagtuturo na rin ng trading. So hindi ko na masyadong patatagalin and gusto ko lang guys na makita na ready na ba kayo? Pa-type naman ng ready kung ready na. Ready na ba? Yan, yeah, ready, ready. And I think ready na rin yung next speaker natin, which is si Mentz. <laughs> so, kung ready na, lipat na natin. Let's all welcome yung next speaker natin, no? Si Coach Rochelle Halal Concepcion. Hello po. Hello, hello everyone. Good evening. Ayan. So, I'll just share a little bit, no, about my trading journey. So ayan, I hope ano, I hope gising pa no, gising pa lahat. <laughs> so type 1 nga kung gising pa lahat ng nakikinig dito. Grabe, sobrang dami nating participants sa Zoom. Tapos hello din po sa mga nanonood sa Facebook Live. Ayan. So pakilala lang po muna ako no before I start no. And paano ako naging ano, nasama dito sa forex trading no. So share ko lang din yung aking journey sa forex. So, ayan. So, my name is Rochelle. Rochelle Conception po. And then, this is my uh, background. So, I'm a uh, ano po, uh, marketing management graduate. And actually, po, uh, at a very young age, talagang na-engage na rin po talaga ako sa ano. Na-engage na, -engage na po talaga ako sa network marketing business. No? So, and then, ayan. And then, yan po, uh, Ayan, so that's why ano, uh, that's why po mabilis tayong kumita din po sa ganitong kind of business, sa network niya. So 21 years old po, I hit my first million and then nakabili rin po ng sasakyan. So before before that, no, ano rin po ako, naging empleyado rin po ako. Employee po ako for 3 months lang. So yun nga yung kanina pinag-uusapan, no. Simula pa lang pinag-uusapan na yung rat race, no. So ayoko po, hindi ko nakita yung sarili ko for the rest of my life na yun yung gagawin ko no? So, something daw na sign daw yon kapag ka, uh, alam mo yun, yung hindi ka para doon, di ba? So, ayoko kasi yung ano po, yung wala pang kinsenas, nangihiram na ng, alam mo yun, ng utang na ganyan. Kasi, pagdating na 15 naman, pagbabayad ng utang, tapos bigay sa bahay, tapos budgeting mo yung pera mo hanggang a-30, wala pa a-30, na naman po yung scenario, no? And then, syempre, ako po, kumbaga, I look up kasi sa ano, sa mga nasa taas ko, sa corporate. No, so I'm not against employment naman ako okay po. What I'm telling lang is ano lang, kumbaga parang hindi ko siya nakita na gagawin ko ganyan. So, na hanggang tumanda ako. And then yun po, ano, ano nga mataas ng position, sakto lang din naman yung sahod, no? So, unlike kapag po kumbaga nung namulat ako sa mundo ng pagnenegosyo, talagang sobrang mas nagustuhan ko. No, kasi ano po ako eh, sa totoo lang risk taker din po talaga ako. And then, come pandemic, yan po. So, nag-ano po tayo, nag-start po tayo sa e-commerce din. So, ano rin tayo. Hello, hello sa mga nag e com dito. No? Sobrang dami nag e com sa, sa team ko actually. So, ayan, mga naglalazada, Shopee, tas mga nag-Facebook marketing, TikTok, ganyan. So, ayan, na-engage din po ako sa sa e-commerce, ganyan. And then, nung no, no, pandemic po. And then, ngayon po, ah uh, may business po ako. Actually, current business ko to. Kaya lang di ko na siya masyadong nasikaso. <laughs> kasi ano, kasi sobrang busy na talaga dito sa economy. So, ayan po. Uh, ayan po yung ano May clothing business po ako. Ito po yung ano. <laughs> ayan, baka may bibili pa di ba? <laughs> so, mga pre-love items yan. Some are my clothes and some are mga bills. Ganyan. And then, ano po talaga tayo? Ayun nga, sabi ko nga sa inyo, na-engage ako at the age of 19 pa lang sa sa network marketing. So, ayan po, hindi naman sa pagmayabang. Ayan po, kung ano po tayo, nagiging top performer din naman po tayo sa mga pinapasok nating negosyo. No? So, kasi ano po talaga ako, very humble to learn po. Sobrang empty cup po. And then, talagang pag may gusto ako, gusto ko makuha ko talaga. So, kasi po, ano eh, mapangarap po ako. So, ambisyosa po tayo. Ayan. And then, through through those business, no, through those uh, channel na kumbaga ano marami rin po tayong natulungan. so we inspire a lot of people and a lot of people are earning too, 'di ba sa kumbaga dito sa pinapasok natin kasi pag sinabi kong tutulungan tututulungan ko talaga 'di ba so yun naman yung perks kasi kapag nasa network ka kumbaga malalagyan mo talaga yung mga nasa ilalim mo so matutulungan mo sila what more pa dito sa economy namin? kanina si ni, ni coach Dio yung ano eh yung about sa affiliate 'di ba so and then Ayan po, no? So, paano naman ako na-engage dito, no? So, from from network marketing to, ano, to forex trading, no? So, si Mentor Edsel talaga po yung mentor ko ever since. So, nung nasa mga previous companies po kami, ganyan, uh, ano po ko doon, doon, po ko under ng organization nila ni Sis Ayan. And then, ngayon, ayan po, ano, ah, uh, maraming pinagsamahan na rin, no? So, nakakatuwa kasi, ano po, eh, nung time na nag yung landas namin ulit, ganyan, nakita kami ulit, sabi po niya na, ano, bakit daw hindi ako sumasali, no, sa forex? Kasi, ano po, eh, nag-ecom ako, tapos sila na forex So, kumbaga, parang pag-alis namin to sa past network namin, nag, ano na kami, nag, kumbaga, nag-separate ways, iba-iba na yung negosyo na inaasika, so, ganyan. And then, ayun po, ano, ah, uh, ayan, so, share ko lang ito yung mga sum of the, ano, Uh, mga photos, memories, no. Sa so, ito yung nandun kami sa Italy, yan. nakakasama rin tayo sa mga travel incentive. Ito yung tinuturuan niya kami ng network uh, ng ano Facebook marketing. Tapos, ito yung recently lang, kung about sa forex na to, yan. so may community, no. Sa so, ito yung mga kasama namin. Sa so, ito pa yan si Emma, no, di ba? So, hindi to MRT, ah. MTR, o, oh, sa yung, sa Hong Kong, yan, ganyan. So, ayan, and then, ito yung photo na, ano, ito yung photo, talagang memorable sa akin itong ano na to, yung, kumbaga, yung instance na yan. Kasi, ano, kasi, uh, dyan ako parang na-open, na subukan yung forex trading, yan. So, kumbaga, ano, sobrang grateful talaga ako dyan sa mag na yan. And then, ano, uh, yun, binigyan nila ako ng chance to have my, my portfolio, ganyan. So, ito yung, ano, yan, copy nyo na rin, di ba? So, low risk lang siya, and then, nakakatawa kasi through doing this nang no, nag, nagpapa-affiliate nag aano uh, ano ako kung a uh, nag sinesend ko yung link ko so affiliate ako and then sinesend ko yung link ko kapag uh, nag-sign up sila dun sa link na yon ganyan so mayroon tayong percentage kahit papaano dun so it really helped me a lot then nung ano nung nito lang na naopen open ako sa ano na-open ako sa mundo ng forex ganyan so like parang nag-start ito tong puto na to nung July ganyan and then up to Feb, ganyan. So, nakakatawa kasi nung bago magkaroon ng economy, kumikita na ako sa Forex, ganyan. So, by just doing copy trading, no? So, what is copy trading? Yung kumbaga nakamirror yung, yung ano ko, yung portfolio ko na yun, nakamirror sa portfolio ni Up and Sell, ganyan. And then, kumikita yon. That's why nung nagkaroon ng economy, which is about education daw, which is about daw sa alam mo yun, may mga courses daw inside the economy and then you will learn how to trade. Talagang ginrab ko yung opportunity. Bakit? Kasi kumita ako sa Forex. Kahit na, ano pa, zero knowledge ako. Ayan, so kahit ano talaga ako, wala talaga akong alam sa Forex, ganyan. Ito, ano, hindi ko siya actually naaral kung bakit naging ganyan na yung profitability niya, tumaas na, bakit ano, nagkaroon na ng maraming income, ganyan. So, ano na, almost 50,000 na rin yung kinita ko dito. Nang wala kong ginagawa dyan na, di ba? So, kaya nung nag-economy, ganyan, ay, gusto ko yan, sabi ko. Kasi gusto ko matuto mag-trade. Di ba? Kasi ang trading is a high-paying skill, eh. Di ba? So, kapag natuto ka niyan, ka, uh, pag gusto mo ng pera that day, di ba? <laughs> trade ka lang, di ba? So, may napanood nga akong video, no? Sabi niya, ano, bumili ka daw ng kape, gusto mo daw mag, coffee, mag trade ka lang, you'll be having your coffee. mag ka, di ba? Ano, mag-trade ka lang, ay pang ka na, di ba? So, kung kumbaga para sabi ko, wow, it's really amazing, ba diba? So, kaya sabi ko, gusto kong itry. So, that's why, ayun, naging part ako ng economy. And then, ayan, ah, diba? So, ito yung ano ko, ayan. So, matatagal na talaga din kami, decade na. Ayan, so, decade na kami magkakasama niya nila siskat nila, ano, nila Up and Sell, ganyan. Ito sa New Zealand. So, ayan. And then, recently lang, ito, ayan. So, kasama na rin namin yung mentor ko rin. No? So, sa ano, Ayan, so sa Forex din po. So we na workout na rin 'yan. And then nakakatuwa naman kasi hindi ko total trabahin mag-isa. 'Yun naman yung pinaka nagustuhan ko kasi hindi mo siya, alam mo yan, hindi ikaw yung iintindi lang mag-isa. Marami kang kasamahan, 'di ba? And at the same time, ang sarap din kasi kumbaga I'm just doing my part na i-share itong business, itong i-share itong economy to a lot of people na gusto rin talaga matuto mag-trade. And then nakakatuwa kasi we have been given the opportunity na Ayan o, no, so nabigyan tayo ng award. So, naging Influencer 900 po tayo. So, pag sinabing Influencer 900 sa economy, it gives you the ability to earn $900 per month. ba? Diba? So, how much din yan? Ang laki nun, ba? Diba? Sa peso, how much yun? ba? Diba? So, ang laking tulong niya. ba? Diba? And then, ayan. So, nakakatuwa kasi ayan nga, na-recognize tayo, ba? Diba? Kahit baguhan pa lang. ba? Diba? And then, ito, but just following the signals given by economy ganyan. So ito yung nag-start ako dito, demo demo account muna. So demo and then ayan, nakakatuwa naman, di ba? Kasi ano pa lang kahit bago pa lang ako, dito ako natuto mag-trade actually sa demo. And then later part ganyan, ano, uh, nagte-trade na rin tayo ng actual, di ba? So natututo. Sometimes there are, there is ano, syempre may risk din, di ba? So that's why may mga negative ganyan. So na minsan nagkakamali rin ako ganyan. Pero ano, dahil nga may community, tuturuan na tuturuan kanila, 'di ba? So and then ayan, so ito yung mga naging rank na natin dito. Ayan, so apprentice, influencer 500. So nakakatawa kasi after the influencer 500 A uh, one week lang, ayan, nagiging 900 na tayo. Diba? So, so, sobrang overwhelming yung, ano, yung nangyayari dito sa economy because a lot of people talaga, eh, they really, really want to earn. Diba? And they really want to learn kung paano yung trading, paano nag paano nag yan, nag work yan, de ba? so paano nag work yung forex, crypto and stocks, de ba? so yung yung ano kung yung economy is really the best platform para ano para matuto ka, de ba? kasi once na matutunan mo how to trade, yun nga kung ano ano na eh ano yun, new skill mo yun, ba? Diba? So, kahit wala kang trabaho, ba? <laughs> diba? Kasi, ba diba sabi nga kanina, nabanggit din kanina, no, na madami nang pinapalitan ngayon AI technology na talaga, 'di ba? So some are machines nga eh, 'di ba? Minsan kumain kami sa Trinoma. Tapos ano na, robot na 'yung nagbibigay ng order, 'di ba? So nakakatakot actually 'yung nangyayari kasi maraming magkakaroon ng unemployment, 'di ba? So kapag hindi ka marunong sa digital world, sayang 'yung ano mo, sayang 'yung opportunity, 'di ba? So ano 'yan? Disadvantage mo 'yun, 'di ba? So because the world is changing, 'di ba? So you really have to adapt diba. So kahit matanda dito, talagang ano, talagang mino-workout na rin. Kanina yung minute po, mama nang mama nang naging copy ano namin, uh, affiliate namin. Really willing to learn talaga siya na no, sa 50 plus na age niya, 'di ba? So ito na yung mga naging payout natin sa economy. Ayan. So ito, tapos ito lang yung kanina o, oh, 'di ba? 15,000. Pwede <laughs> na last week 14,900, ngayon 15,000. Next week, almost ganito ulit, Diba? So By just sharing, di ba, yung paano nag-work yung economy, di ba? So, ang dami, pwede mong i-work out kasi yung trades lang. Mag-enroll ka as mag-trade ka lang. Mag-enroll ka as both mo gawin, mag-trade ka, and at the same time, magpapa-affiliate ka. And third, pwede ka pang, once na maging part ka ng team namin kasi, you'll be able to copy our trades, di ba? So, pwede kang mag-copy trade sa amin. So, ibig sabihin, kahit na, ano ka pa lang, baguhan ka, pwede ka nang kumikita ka na, di ba? So, kumikita ka na habang, ano pa, inaaral mo yung trading. So, yan o, no, nakakatawa, Kasi kung nasa bank lang, how much lang yung nakalagay dyan? Ayan lang oh, 17.5 lang. So, almost 50,000 plus po yung kinita natin dyan sa copy trading. So, tapos, ang um, nakakatawa, ganyan. Kasi, ano po eh, sabi ko nga sa inyo kanina, zero knowledge ako. Wala talaga akong ano, background about forex, no? Pero through economy, naka, na, natuto tayo, na-aral natin. And then, ngayon, ayan na nakakatawa. Kasi nag, nagtuturo na rin po ako, yan, sa how to execute trades, ganyan, yung, yung signals ni economy, paano i-work out, ganyan, paano ilalagay sa MT5 from, from Telegram, no? So, all walks of life is nandito. Diba? So, yan. Ito nga, matanda di diba? <laughs> sa ibang bansa. Pero, Gustong, gustong matuto how to train, diba? So, yun lang. Thank you so much sa time niyo, no? Pero before I end, no? So, gusto ko lang mag- mag-end sa, ano, sa Bible verse na to, sa Luke 11, 9 to 13, no? Sabi, I tell you, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks, receives. And everyone who seeks, finds. And to everyone who knocks, the door will be open. ba? Diba? So, ayan. So, wala naman dito ang religion na. Okay? So, I, I'm, I'm just, I just want to share na, kumbaga, ano, eh, lahat naman tayo dito, ba diba, nagdadasal. ba diba? So, lahat naman tayo, we are believing God for something. ba diba? So, ang siguro, ikaw yung katulad kita, ba diba, na naghahanap ng something new nang something na alam mo yon magkakaroon ka ng magbibigay sa ng financial breakthrough. Malay mo ito na yun, 'di ba? So kasi sabi nga ni Lord, di ba? Kung baga si, si Lord kasi, hindi naman siya magbibigay ng opportunity na gusto ko Lord ng pera, o di ba? So, tas binigyan ka ng isang bundle ng pera, di ba? So, isang milyon, di ba? So, walang ganon di ba? So, the Lord is using people, di ba? People para ma-introduce ka sa isang opportunity that maybe, di ba? Mag-change yung life mo forever, katulad ng nangyari sa akin. Decade. <laughs> Ayan, na decade ako. Ago, ago di ba? So, saka, Maybe, di ba, ikaw yung naghahanap ka, di ba? So, sabi nga, since naghahanap ka, binibigay na sa'yo ni Lord. Minsan, hindi mo lang talaga pa i-sunggaban, di ba? Naghahanap ka, pa, hanap ka ng hanap, di ba? Pero, in front of you, nandito ng opportunity that could change your life forever, di ba? So, tulad ng nangyari ba? Diba? So, yun lang. ano uh, God bless you, everyone. Sana maging part kayo ng sana maging part kayo ng ikaw in part tayo ng community na to, di ba? So, hindi ka mahirapan dito na i-workout to. Dahil syempre, kapag once na part ka nito, meron kang kasamahan mag -train. Diba? So, meron kang, meron kang community. Sabi nga nila, diba, hashtag tamang community na tutulong sa'yo para maging successful din yung, ano mo, yung journey mo dito sa, ano, sa trading. Diba? So, yun lang. Thank you so much and God bless. Alright, palakpakan natin guys yung napakalupit na sharer natin ng ngayong gabi no, si Coach Rochelle Concepcion. Ayun. So, okay pa ba? Gising pa ba guys? <laughs> Ayun, so medyo I know medyo late na no kasi ano naman talaga tayo, kumbaga puyaters mode tayo rito. Ayun. So, ayan, so Ah, pa ka natin guys si Coach uh, Rochelle kasi napaka antok na coach So kape tayo ay naubos na yung kape. <laughs> Kanina may kape ako din sa tabi na ubos na. Ayan, so napaka ano no, napaka ganda ng kwento niya and story niya mula umpisa hanggang dulo. So yun, so hindi ko na rin patatagalin kasi syempre medyo mahaba-haba na rin tayo no. So may next speaker pa po tayo na talaga namang magsasabi sa atin kung ano nga ba yung next na dapat natin gawin. Ayan. Sir, gusto ko talaga kumita dyan sa Forex eh. Ayan. So, ngayon, itong next speaker natin is isa sa pinakamasipag, isa sa pinakamahusay, ayan, at isa sa pinakamaraming tao na natulungan. Itong tao na to, dito ko na siya nakilala no, sa, ano, sa economy community, hashtag tamang community. Dito ko na siya nakilala, pero talagang ah, uh, nag-connect agad kaming dalawa kasi talagang napakahusay din ito at napakabait. Ayan, napakarami niyang tinuturo at kahit ako talaga ang dami kong natututunan sa kanya. Ayan, so guys, huwag na natin patagalin. Let's all welcome our next speaker. Andito ka na ba? Ready ka na ba? Si yes. JC. Yan. Hello guys. Magandang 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 gabi po sa inyong lahat. And of course, Coach JC right here. Gising pa po ba ang mga taong nakikinig? Yes, so sige nga po, paki po ang 1 kung kayo po gising na gising pa at naririnig po ako. Unang-una, yes, gising pa coach JC. All right. good. All right. so syempre, alam ko naman na kayo po ay inaantok na. Okay, nang liligalig na po ang inyong mga katawang lupa para o kayo matulog at humiga sa inyong malambot na kama. Tama ho ba? Alright? Pero syempre, of course, eh, bago ako magsimula, magpapakilala lang po ako, sino po ako at ano po background ko. My name is JC Lazaro and I'm an aircraft mechanic by profession. And currently, okay, I am a full-time e-commerce businessman. Ayan po ang aking negosyo mga kapatid, mga kaibigan. No? right, Pero syempre, para alam ko kung anong ibabagsak ko sa inyo, gusto, gusto ko lang sana itanong, sino po dito ang first time lang na nakita ako? First time lang po type 1 sa mga first time lang po na nakita ako. Type 1 po. First first time. Sure kayo first time ha. First time ha. First time ha. One ha type. First ako po. Okay, good. Sa mga na, na, nakilala na ako. Rest 2. Okay, type 2 sa mga kilala na ako. Yawn. All right, guys. So, okay. Okay, let's start, kapatid. So, syempre, gigisingin ko lang kayo. Okay, bigyan nyo lang ako like Five minutes of your time, kapatid. Alam ko, bugbog po kayo sa informasyon. At alam kong inaantok kayo. <laughs> Tama po ba? Pero syempre, bagong gupit. Ayan, May eh. color black na po buo ko ngayon. Dati kasi gold po yan. No? <laughs> so anyway, sir, thank you. So anyways guys, uh, I hope na intindihan nyo yung, yung, mga explanation po ng ating mga magagandang speakers. Okay, from from Coach Lady to Coach Janice. Um, Down to um, Coach Gio and Coach Rochelle, and of course, me, okay? And ngayon, ito lang tanong ko, naintindihan nyo ba lahat ng in-explain? Type 1, okay? O, di ba? Wala pong nag-type. <laughs> okay, wala pong nag-type. Ibig sabihin, wala po hindi, okay? Siya, so, siyempre, uh, normal po yan, mga kapatid, okay? Malamang sa malamang, eh hindi nyo rin po talaga maintindihan. Kasi syempre, overload, medyo matagal. Okay? So, no overwhelming pa, sabi nga ni Ma Mary Gage. that's normal. Bakit? This is because this is your first time po na narinig nyo po kung paano tumatakbo ang forex trading. Gwapong-gwapo pa rin kayo, sir, sa kuri ng book nyo. Maraming salamat po, sir Louie. Okay, okay. So, ang akin lang, guys, that's normal. Okay, and huwag kayong magtataka kasi bakit? Alam ko po papasok sa isisip nyo. Uunahan ko na kayo. Grabe! Ang hirap naman ng forex trading. Okay? Para pa lang yung math at trigonometry statistics na pinagsama-sama. Okay? So, syempre, normal po yun. As I have said, huwag kang mangangamba. Bakit? May sasabihin po ako. Kasi yung mga naunang nag-present, maraming number, totoo po yan, ma'am Ann, no? Grabe, daming number talaga. Yung mga nauna present for your information, guys, mga forex traders po ito. Okay? What if sabihin ko po sa inyo na ako po hindi isang forex trader? Okay? Ulit ko, ulitin ko, what if sabihin ko sa inyo, okay, ako po hindi isang forex trader, pero I can trade like a pro. Ah, de ba? Okay ba yun? Okay ba yun? I can trade like a pro pero hindi ako forex trader. Bakit? Tanong mo kung ano. Tanong mo muna kung bakit. Sige, so, type mo nga bakit. Alam ko, gising pa kayo dyan. Type nyo bakit. So bakit? Yan. Yeah. Tingnan ko kung sobrang console kung mga may nakikinig pa. Tanong nyo bakit. Good. Kasi guys, bakit I can trade like a pro? It's because mga kapatid, magaling po akong kumopya. ganoon lang po kasimple. Ganun lang po kasi simple, 'di ba? O oh, ito matige, ito ito, mat, ito, ito Okay? Lahat na na-explain kanina regarding sa support and resistance, higher highs, lower lows, buy zone, sell zone, hindi ho ba nakakadito? Tama po ba? Kasi ako rin po nalilito rin. Bakit ka mo? Nung una ko po, nung una po ako nag-attend, okay? Nung una po ako nag-attend ng ganitong klaseng webinar, nakatitig lang po ako sa mga mata ni Coach Lady Denelly. Yan! Kasi sabi ko, shit, ang ganda naman na nag-explain. <laughs> sabi ko ganun, yan! O, ah, ba? Diba? So, syempre, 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 sabi ko, maganda yung speakers. Eh, may touch well, eh, tapusin ko na. Total, maganda naman yung speaker. Naaliw ka, no? Pero bandang huli, guys, may napagtanto-tanto ako no pag-upo ko. Sabi ko, shit, parang napakahirap to, parang hindi sa akin to. Bakit ka mo? Ang hirap basahin ng graph. Diba? So, pero siyempre, siyempre, ang malupit kasi dyan, okay, dito na po papasok si economy. Okay? Dito na po papasok si economy. Nakikita nyo mga, yung mga green, yung mga green at saka red na candlestick? Nakita nyo ba kanina? Ano hong tawag doon is? Candlestick. Pero nung ako po'y bago, ang tawag ko po doon ay... Christmas lights. Okay? Christmas lights po. Ang tawag ko dyan. Bakit? Unang-una, hindi ko po naintindihan. <laughs> Unang-una. I want to learn po talaga kahit overwhelming kaya hindi ako inaantok eh. Wow, very good. Ah, ah, ah dahil dyan, ma'am, magkakapera ka. ma'am, <laughs> Mary Grace. <laughs> Alright? So anyways, guys, ang tawag ko doon, Christmas lights. So sabi ko, sabi ko, gusto ko sana aralin. Pero parang, parang may ulang. Parang hindi kaya ng maliit kong utak. O oh, di ba? So kaya lang ang matindi guys, okay, diyan na pumasok si economy. All right? Diyan na pumasok si economy para resolbahin lahat ng ating mga problema. Okay? So meaning to say, so meaning to say guys, kahit bobo ka, pwede ka dito. <laughs> Tama ba? Ulitin ko ha. So kahit bobo ka, pwedeng-pwede pwede ka dito. Ang tanong, papaano? Pero syempre, bago ko muna sabihin kung papaano, ako muna yung magtatanong kung talagang nakikinig kayo kanina or sadyang nakatingin lang po kayo sa mga ating magaganda at gwapong-gwapong speakers. Okay ba? Sige nga, kung nakikinig kayo, magkano ang enrollment fee? Okay, ng ating economy. Magkano po ba? Sige nga, type nyo 149. Very good ba? Ang galing naman ha. Ah. May nakikinig po pala. Okay, 149. Sige, keep it, keep it up. Sige, Type nyo kung nakikinig kayo. Okay, good. O, oh, ito matindi. Ang 149, guys. Okay, yan po ang enrollment po natin. Tama? Ngayon, ang matindi dyan, ito. After ng 149, magkano ang monthly subscription? Sige nga, try nga natin. 99. Very good. Aba! magagaling pala. At nakikinig pala ang ating mga beautiful people of the earth. No? Alright, good. Bakit, guys? Ang matindi kasi kay economy lahat ng problema ang narinig nyo kanina. Okay? Guys, for your information, okay? Nung bago po ako sa forex trading, sa totoo po niyan, nung nakita ko po yung mga candlesticks, okay? Naglapag po ako ng banig. Naglabak po ako ng pan banig. Naglagay po ako ng, ula, ng unan, okay? Kasi oh, gusto ko rong matulog. Bakit po talaga nakakainit? Ang sakit sa ulo. Okay, kaya lang, kaya lang, may na-discover ako matinde. Sabihin mo nga, matinde. Okay? May tao po sa likod nyo, Sir JC, yes, meron po. Masensya <laughs> well, na po, meron po, meron nga po. Okay. Ngayon, ito sabihin mo nga, matinde. Okay, matindi. Sabi mo matindi, type mo lang matinde. Okay, good. Gusto ko yung gisingin ha, kaya medyo iba power ko ngayon ha. Matinde ko siya siya. O oh, ito matinde. Ang na-discover ko, meron palang special features si economy na hindi ino-offer ng ibang trading academy. Tanong mo kung ano, type mo ano. Sige nga, gusto kong mag-ano -mag kayo eh, mag-engage -mag kayo sa akin eh? Ano? Okay, good. Bakit ang na-discover ko kay economy na wala ang iba, meron tayong malupit. Meron tayong malupit na scanner. Okay? Ano yung scanner na yun? Itong scanner nito, nag-scan nag, naga, ano po, yan? nag, nag po ng forex, crypto, and stocks. Okay? Hindi po ito katulad ni Trump Grade. Okay? Uulitin ko po ha. Hindi po ito katulad ni Trump Grade na naniningil po ng 185,000 pesos para lang matuto ka hindi ko na po babanggitin ang pangalan kasi bawal. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan po niya, mmm, trade. Okay? Sa BGC po yan, no? Bakit? Ang malupet, dito sa halagang 149 lang, okay, may scanner ka na. Ang malupet dito, meron po tayong tinatawag na natatawa ako. sabi nga na, oh, good, okay lang yan. At least tumawa po kayo at nawala antok nyo. Okay? Ang malupet dito, guys, sabihin mo, malupet. Sabihin mo nga, malupet. I-type mo nga, malupet. Ang ah, malupit good. Bakit? Ang malupit dito, guys. Okay? Yung sa scanner na to, guys, kokopya ka na lang. Okay? Ngayon, kung nung high school at nung college ka, magaling kang mangopya. Okay? Guys, good news. Pwedeng-pwede ka dito. Bakit? Dito, as I have said, kahit bobo ka. Ulitin ko, kahit bobo ka, pwedeng-pwede ka dito. Bakit? Mangungopya ka na lang. Bakit? Anong mabilis, mag-isip or mangopya? Ha? di ba sige na? Ano bang mas mabilis? Maggrabbing energy mo Sir JC. Maraming salamat po. prayo ko kayong ang Okay. Ano bang mas mabilis? Mag-isip mag o mangopya? Mangopya. Bakit 'yun ang gagawin natin? Mangongopya ka na lang. Bakit? Tulad nga na sinabi ko, I'm not a pro trader, but I can trade like a pro. Bakit? Kasi guys, magaling ako mangopya. So doon po si economy. Bakit? Sino-solve niya lahat ng problemang narinig niyo kanina. Na, grabe, ang sakit naman sa mata niyan. May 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 ganito, ganito pala. Ay, Diyos ko po, lower rise, higher loss, Diyos ko po. Diba? Grabe eh. Taga row 4 po. Taga row 4 ka siguro. Actually po, Sir CJ, taga row 5 po ako. Ganun po ako katinde. <laughs> Nagagaro pa. Kaya lang, magaling akong comopya. Ito, yun yung nagagamit ko sa economy. And for your information, uh currently, okay? Currently, ako po ay influencer 900 uh, dito sa ating ano, sa ating community. And ang malupit pa dito na hindi po binibigay ng iba. Bakit? Tanong mo kung ano. Sige na, tanong mo. Ang malupit 'to, hindi binibigay. Ta. Tanong mo yung ano, yung malakas. Tanong mo ano, 'di ba? Bakit dito, guys? merong kang merong kang benefits pag ikaw ay naging estudyante. Ano pa yung benefits ng pagiging estudyante? Kapag pa kapag pala ikaw madaldal ka, kapag ikaw ay magaling kang chumismis, binabayaran ka ng academy. Ulitin ko ah, baba ka din yung nuggets. Kapag pala ikaw ay madaldal at magaling kang chumismis, binabayaran ka ng economy. So meaning to say, pwede kang mag-refer. Ayan, di ba? Pag ni mo, Okay, yung affiliate marketing, sabi nga ni CJ, affiliate marketing, kapag ikaw ay nag-refer, magkano ang makukuha mong komisyon? Magkano? Sige nga. $50, very good. So starting today, okay, starting today, kayo na, okay, ikaw na si Kim Chu. Di diba? Starting today, ikaw na si Alden Richards. Tama? Starting today, ikaw na. Sino pang artista? Ikaw na si Daniel Padilla. Tama? So ang matindi, tuwing chismis mo, tuwing bungo ka ang bibig mo, tuwing may gusto mong magturo, automatic, may $50 ka. Pwede or pwede, pwede. Diba? Si Gaso, lalo na si Ian Gaso, totoo yan. Grabe, si Gaso, pwede, pwede, tama. Oh, eto guys, okay, ang akin lang. Sana yung prinsipyo ko maging prinsipyo nyo. Bakit? Ang Pilipino po kasi, eto po ang sakit. Ang sakit po ang Pilipino itong. Siyempre, ang $149 na enrollment fee, malaki o maliit? Sige, huwag kayong magpaka-plastic-plastic, ha? Huwag kayong magpaka-plastic-plastic, okay? Ang $149 na inch na ano, ano, $149, malaki o maliit? Ba? Malaki? Yes, malaki! Mahal! Mahal, malaki! Very good! Guys, huwag na tayo magpaka-plastic-plastic pa. Ang $149 po, malaki po talaga yan. Malaki po yan! Bakit? Diyos ko po, ang pera ko ngayon, hindi, ho, hindi po napupulot sa puno yan. Hindi po pinipitas. At hindi, po, at hindi nyo mapupulot sa kahit anong lugar. Malaki po yan. Pero guys, ito ang tamang pag-iisip. Okay? Guys, alam kong malaki yan. ba? Diba? May malaki, may maliit, may malagkit. Ay, ay ano daw? <laughs> may malaki, may maliit, may malagkit. ko But anyways guys, ito po ang tatandaan ninyo. Guys, hindi importante yung lalabas. Okay? Uulitin ko ha. Hindi importante yung lalabas. Ang importante yung babalik. Bakit? Ganyan po ang Pilipino. Bakit? Hindi pa nilalabas. Iniisip, paano na babalik? Ano ba? Kaya minsan, baka siya ng baka, duda siya ng duda, baka, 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 Diyos ko po, na kalabaw po ang buwan. 'di ba? Ganyan ho eh. Bakit ka mo? Bakit ba ako sumali? Yan, guys, ko oh, explain ko ha. Bakit ba ako sumali, guys? Very basic and simple, guys. I have three kids. Turning three kids. Yan, kasi buntis po ng aking misis ngayon, no. Guys, sa panahon sa Pilipinas ngayon, sa atin hindi uso double job. hindi po katulad to sa US na kunyari, star ano ka bartender kasi Starbucks, tapos lilipat kasi isang restaurant, um, uh, ano ka doon, um, uh, dishwasher ka. Hindi po uso sa Pilipinas yung double job. Sa US lang po pwede yon. Bakit? Dito, pag sinabing minimum, pag sinabi ni boss na minimum ka, 7 to 5, minimum wage ka. Wala tayong magagawa doon. Ang masakit pa sa Pilipinas, okay, we are a third world country. Okay, meaning a third world country, delay po tayo in terms of technology. We are left behind Like 12 to 14 years tayong late. Ganun po ang Pilipinas ngayon. Pero guys, come to think of this. Come to think of this guys. What if? Type mo nga what if kung may nakikinig pa. Type mo nga what if. Sige nga. What if? Alright? O oh, baba, ba? marami pa lang nakikinig. Okay, what if merong kitaan or merong opportunity sa first world country na pwede mong gamitin sa third world? Tama? na nakukuha niyo yung punto ko? What if, ha? Merong kitaan sa first world country na pwede mong gamitin dito sa third world. Ano po yun? Guys, forex trading po yun. ba? Diba? Bakit? Tinan nyo, ha? Wala dito sa Pilipinas, kakaunti lang po may alam ng forex trading. Bakit? Unang-una, wala po silang scanner. O, second, sisingili ka ng 1,000 na mga trade. Diba? Grabe, sakit nun. Grabe, di ba? Pero what if yung kinikita mo sa personal dito mo gamitin? Bakit? Tinan nyo ha. Unang-una, ano masasay mo? Cost of living. Bakit? Yung kinikita mo sa personal pagdating sa Pilipinas mas malaki. Tama-mali. And second, guys, we are already transitioning into digital business for your information. Lahat ng bagay ngayon, AI na. Chat GPT. Diyos ko po, lahat po AI na. Chat GPT nga lang, kaya kang gawin ng research yan in, in a matter of 3 minutes. ba diba? Web 3, correct? Diba? Kayang-kayang gawin. Diba? Ang akin lang, guys. Okay. Okay lang naman. After nito, pag-isipan nyo isang million beses, pwede naman. Diba? Lahat ng sinabi kanina nila Coach Lady, nila Coach Janice, pinakita sa'yo, grabe, no? 12 million na may 12 million tapos may nakabili ng lupa, nakabili ng ano, guys, for your information, hindi po pinapakita 'yon para ipagyabang. All right, Ulitin ko ha. Hindi po pinapakita 'yon para ho ipagyabang. Pinapakita po 'yon sa inyo. It's because possible pala. All right. Ang mahirap lang kasi sa Pilipino, we are afraid sa mga bagay na hindi ho natin alam. Lalo na forex trading. Bakit? Wala namang may alam ng forex trading. Di ba? Oh. Ang good news is, nandito po kami. Nandito po kami lahat. Okay? Open wide arms. Okay? Tuturuan po namin kayo kung paano. Bakit? Kasi guys, ito, pag hindi nyo ginawa, merong ibang gagawa. Ganun lang po kasimple ang buhay. Sir JC, sama ako sa inyo para masaya ang trading. Sure, tagasan ka ba? Tagapampanga ka pa? O tagapampanga kasi ako mga norte. ba diba? I'm here for you guys. I am for your public consumption, baby. o, <laughs> ba diba? Ayun nga guys, diba? ang akin lang, ito pag di nyo ginawa, may ibang gagawa. Bakit? Minsan kasi nagdududa ka. Paso guys, hindi mo lang alam, lahat ng bagay ngayon pinapadali na. Ah, totoo yan. Unang-una. Basic, basic lang yan. Ito kasi, kapatid, ang hindi mo nakikita dati pa. Taga-Angeles pang po ako, sir. Mga taga-Norte dyan. I'm your man, ha? Alright, ngayon, sir, ganito. Lahat ng bagay ngayon, pinapadali na. Paano ko napatunayan? Unang-una, naalala nyo ba? Ano bang ba source of transportation sa Pilipinas dati? Kalesa, tama? Okay? Naging, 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 merong anong kutsero. Tapos pansinin nyo ngayon, may kotse na. May eroplano na ba diba? lahat pinapadali. Ang forex trading, dati dapat aaralin mo yan ng tatlong taon, apat na taon parang college para maintindihan mo ang pagtitEA or yung pagte technical analysis. Pero ngayon, pinadali na bakit? Nandito na ang economy. Bakit? Pag nag-enroll ka, may scanner ka. Ang gagawin mo ay mangongopya. Anong gagawin mo? Mangongopya ka na lang. Tama ba? Nakukuha niyo yung point ko? Mangongopya ka na lang bakit? Sabi ko nga, kahit bobo ka, pasok na pasok ka dito. Basta magaling ka lang komo Nakukuha niyo ako. Okay? Pero syempre guys, pero syempre, ang akin lang guys, yung prinsipyo ko, sana maging prinsipyo mo. Bakit? Guys, ang prinsipyo ko very basic. Basta kaya mo pa. Okay? Basta hangga kaya mo pa, hanggang, hanggang meron ka pang lakas sa katawan mo. para sumubok ng mga bagay-bagay. Guys, subukan mo. Okay. Bakit? Hindi man para sa iyo, at least nasubukan mo. Ang hirap kasi, ang hirap kasi sa atin, usually tayo susubok na nasa huli yung pagsisisi ka nga, no? Okay? Nasa huli yung pagsisisi ka nga, no? Uh, pero siyempre ang akin lang, ang akin lang guys. Bakit ka pa magsisisi sa huli? Eh pwede naman ngayon pa lang subukan mo na. Bakit? Ang, ganyan kasi tao, guys. Mahilig mag-fail. Diba takot magfail, eh bakit ka matatakot? Ang mag ang hindi po kasi alam ng tao, ang failure is part ng success. 'Di ba? So if you fail first, so dapat matuto ka. 'Di ba? Ang prinsipyo ko mag -prinsipyo, habang bata ka, habang kaya mo, sumubok ka. Hindi man para sa iyo at least subukan mo. Para bago ka kunin ni San Pedro, pag tinanong ka niya sa sa pag nasa langit ka na, ano yung mga nagawa mong bakay? Sayang nung buhay pa ako nag forex trading sana ako dati. 'Di ba? Oh, siyempre 'di ba? Pero sy syempre, ganun pa man din. Okay, ganun pa man din. This is not a perfect business. Okay? Okay, ang tanong, may risk ba dyan? Of course may risk. May may negosyo bang walang risk? Kasi kung itong kung negosyong to is walang risk at 100% sure, eh di sana lahat ng tao ito nang ginawa. Nakuha niyo na punto ko? Tao niyo punto ko, may risk, syempre meron. Meron! May risk talaga. O bakit? Kung, kung 100% sure to at walang risk to, eh di sana lahat ng tao ito na ginawa. Diba? Kaso hindi eh. Yeah? It takes money to make money. Always remember that. It takes money to make money. Ang mahirap lang, minsan ang tao gustong tumama ng loto pero hindi tumataya. Ha? Minsan ang tao gustong gustong kumita ng extra income pero hindi rin gumagawa ng paraan ng extra. Ay, alam mo yan, may, may kapalit kasi. bawat bawat, bawat, ano mo eh. Bawat, bawat action sa gagawin mo eh. So, dapat, syempre, gusto mong kumain, syempre, magluto ka. <laughs> Nakukuha niyo ako? Nakukuha niyo ako? O syempre, gusto niyo mag-forex? Syempre, syempre na sagot, mag-enroll ka. Dito lang kasi, te. Ang matindi dito, guys, ladies and gentlemen, guys, pag ikaw nag-enroll, di ba, sinabi ba namin, aralin mo? Yes, pwede mong aralin. Bakit ka mo? Kasama sa enrollment mo, yung ECA. From basic to advanced, ituturo sa'yo ng libre. Kasama sa enrollment mo yun. Panonorin mo na lang. Eh kung katulad kita, hindi naman ako bookish. Busy kasi ako eh. Busy ako. I have a family. Diba? May business akong pinapadakbo. Kung katulad kita, nabobo. Diba? Basta bobo ka at gusto mong kumopya. Guys, eto ka. Para sa'yo to. Bakit kukopya ka? You have everything in both worlds, ladies and gentlemen. Pwede kang mangopya. Pwede mong aralin. It's up to you. 'di ba? Kokopya ka while learning that is correct, ladies and gentlemen. 'Di ba? Bakit? Uulitin ko. Nakikita mo, nakikita mo yung mga yung mga guys ha, hindi na nga ako gumawa ng slides eh para ipakita sa inyo. Hindi na kasi ako overload na kayo. Pero guys, for your information, syempre kalilipat lang po namin sa bago po namin pinagawang bahay. 'Di ba? Bakit? Sa isang bubong katulad ko, 'di ba? Kokopya ka lang kasi. 'Di ba? So syempre bago ko po tapusin ito, ng pinakamalupet, okay lang ho ba? Okay? Magkikwento po ako sa inyo. Yan! Sinong gusto ng kwento? Sige na, yan. Sinong gusto ng kwento? Kwento. Sige, so yes, type 1 nga yung mga gusto magkwento. Yan, alright. Yan. Okay, sino na dito ang nakakarinig ng kwento regarding na sa matandang mayamang malapit ng mamatay? Sige na, type 1 po kung sino na nakarinig na ng matandang mayamang malapit ng mamatay. Okay, may mukhang may ah, aba may marami-rami rin pala, no? Okay. Ngayon guys, yun yung kikwento ko. Okay? Meron po kasi matandang mayamang malapit ng mamatay. Sobrang yaman ng matandang to. At meron siyang dalawang anak. Okay? Ngayon, sarap ulit ulitin. Ah, mukhang mukhang, mukhang ano, may may fans club base na tayo dito, ha? Ah? Okay, so anyways, so ito nangyari. Okay, itong matandang malapit ng mamatay. Okay, meron siyang ilang anak? Dalawa. Okay, yung panganay at saka yung bunso. Alright, oh, ito matindi. Ito matindi. Nasa, nasa deathbed na yung matanda. Nasa deathbed na yung matanda. Ang sabi ng matanda, um, uh, nasaan, nasaan ang aking panganay? Nasaan ang aking panganay? Sabi ng panganay, Nandito po ako. Yan! Ano? O sabi naman ng tatay, umubo! Sabi niya, nasaan ang aking bunso? Sabi ng bunso, nandito po ako. Yan! O ito matindi. Meron siyang last words na sasabihin doon sa dalawang anak. Tanong mo kung ano. Type mo ano. Type mo ano, guys. Type mo ano. Yan! Sabi niya, sabi niya, okay, isa sa inyo, okay, ulit ha, isa sa inyo, okay, isa sa inyo ay yayaman ng bonggang. Bongga. Ha? <laughs> Narinig niyo? Okay. Isa sa inyo ay yayaman ng bonggang. Bongga. Ha? Oh, at isa sa inyo ay magiging mahirap ng Bongga. Bongga. Ha? Ah? Okay? O, oh, ito matindi. Ito matindi. Meron siyang two seconds na hininga. Babanggitin niya kung sino ang yayaman at sino magiging dukha. Ang sabi ng matanda, ang yayaman sa inyo, ang yayaman sa inyo, ang, ang yayaman sa iyo, uh, namatay! <laughs> <laughs> namatay yung matanda! Sabi nung panganay, sa nung mo Daddy, gising! Sinong yayaman sa amin ng bonggang bonga. Sabi niya gano'n, sino gumising ka? Sabi gano'n, o oh, eto matindi. Eto matindi. Sabi nung matandang mayama, eh. sabi nung panganay, tinignan niya ang kanyang bunsong kapatid. Sabi ng sabi ng panganay. Den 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 den. O sabi naman ng bunso. Den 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 etong matindi after five years naghiwalay naghiwalay ang magkapatid sabi ng panganay grabe dapat pag nakita kami ng kapatid ko dapat yayaman ako ng bonggang bongga sabi ng ng bunso hindi ako papayag na ang kuya kong yayaman dapat ako ang yayaman ng bonggang bongga after 10 years may family reunion nagkita ang magkapatid habang papasok ang kuya habang papasok ang bunso doon sa Family Reunion, may iniisip na sila. Ang iniisip ng panganay grabe, kawawa naman yung aking kapatid. Kasi ako, umaman ako ng bonggang-bongga. Malamang sa malamang, ang bunso kong kapatid ay dokha ng bonggang-bongga. Eh ang bunsong kapatid pumasok din. To, to, to my surprise, itong kapatid niyang bunso, guys, umaman din ng bonggang-bongga. O, oh, ang tanong, yung magkapatid ngayon ay mayaman ng bonggang. Bongga. Ah! Diba? O, oh, ay matindi. Anong moral lesson ng story? Diba? Anong moral lesson ng story? Sige nga. Yan. Ano? Sige nga. Anong moral lesson ng story? Mindset? Sige nga. Ano pa? Sige. Okay. Ang moral story, ang moral story, okay? Ang moral lesson ng story, guys. Okay hindi ang tatay mo, hindi ang nanay mo, hindi ang magulang mo, hindi ang girlfriend mo o boyfriend mo o ang kabit mo, okay, ang magsasabi sa iyo kung yayaman ka ba ng bonggang bongga or magiging dokha ka ba ng bonggang bongga. Always remember, okay? Kung ikaw ay yumaman, kung ikaw ay naging bonggang bonggang, okay? Umangat sa buhay, kaya ka naging ganon, it's because dahil sa iyo Hindi dahil sa ibang tao yon. Okay? Kasi ang magde-decide para sa sarili mo, sa sarili mo kung ikaw ay magiging bonggang bonga ay hindi ibang tao. Ikaw. Tama? Kaya nga sabi nga nila, okay, when is the best time to plant a tree? Okay? Sagot ng karamihan, now. Pero guys, dapat 10 years ago same thing, same moral lesson. Okay? How do you see yourself five years or ten years from now? Okay. Isa ka ba? Isa ka ba sa mag-iisip? Isa ka ba sa mga magdududa? ba? Diba? Isa ka ba sa makikinig sa ibang tao na hindi ka aangat sa buhay? ba? Diba? Tanungin kita kapatid, anong kwentong bongga mo? Yan! Diba? Na, may, may naintindihan ba? Sige nga, okay, igalaw nyo naman yung mga baso, guys. Mag-chat naman kayo dyan kung kayo, po, kung kayo pa'y yeah alright. For your information, guys, ako po'y taga Norte. Ako po'y taga Angeles, Pampanga. Ano po, ako po'y isang kabalen. Okay, ako po'y isang kapampangan. Okay, and of course, we, we, we have different um, teachers or coaches like me from different places. All and we are here to support you all the way para parehas tayong maging bonggang, bongang, bonga. Type nyo nga bonga, sige nga para naman ganahan naman ako. Diba? Type nyo nga bonga, yah, alun binga, <laughs> bonga, Yan. boom, di ba? di diba? And of course, guys, kami po yung nagpapasalamat sa oras niyo sa pakikinig niyo rin po sa akin, okay? And of course to all the people in the north. Alright to all the people in the north. Okay, I am, I am Coach JC Lazaro. And guys, this is my socials. You can follow me, message me. And of course, hindi ko na po papatagalin. Okay? Maraming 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 salamat po sa inyong pakikinig, At gusto ko po kayong batiin ng magandang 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 magandang! Lalaki po ako. Maraming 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 salamat po. Back to you, Coach Eman. Thank you po. All right, grabe si coach ano JC ginalingan. Grabe. Paano naman natin susundan 'yun, guys, 'di ba? <laughs> grabe. Ganun dapat eh. Asin yung energy mo dapat ganun, bonggam-bongga talaga eh. Yan. So, grabe guys, no. Sobrang nakakatuwa yung kwento niya, no. And napakaganda ng moral lesson behind it. Gising pa ba tayo, guys? Yan, gising pa ba? Pa-type naman ako number one kung gising pa. Andiyan pa ba kayo? Ayun iyon ang dami pa. Iba talaga kapag ka desidido at determinado na umasenso, kumita sa, sa larangan ng trading, ayan, talaga naglalaan ng time. So, so medyo ano naman na tayo, natapos na tayo. And tatawagin ko na lang isa sa pinakagwapong coach mentor namin na talagang tumutulong, nagtuturo, and very generous. Ayan. So, tawagin na natin si Coach Edsel Flores. Ayan. So, So paano nga lang nito uh, actually tapos na tayo uh, thank you so much sa uh, lahat ng umattend and uh, wag niyong kakalimutan na uh, kausapin kung sino yung nagbigay sa inyo ng link uh, nitong Zoom na to and and wag kayong mag-alala uh, ipa-plug ko lang din yung uh, next webinar natin is um Saturday uh, April 13. Ayan. So, medyo malat pa ako ng konti sa dami ng nakausap natin. Kaya, huwag kayong mag-alala. Uh, for example, uh, mag-join kayo sa economy. So, hindi pa kayo marunong mag-explain. So, kaya nyo na kami, nam hindi naman kayo mag-explain. Uh, hindi naman kayo mag-present. Ang gagawin nyo lang is, ipapasan nyo lang yung link uh, or ipapasan nyo lang yung recorded video. And so, April 20, uh, April 20, meron po tayong face-to-face. -face. So, papakita ko lang ang ito po. Ayan, face-to-face uh, natin -face natin. Nagagwapuhan nag at nagagandahan po ang mga speakers po dyan. And with sir, uh, surprise uh, guest po yan, saka may gift po kami dyan. Ayan, so... And may bayad lang po na 1,000 for the the food and the venue. So, hotel po yan. So, napakagandang venue. So, makakapagpa-picture kayo kina coach ladies, kila coach jenis kila coach JC, kila coach uh, Gio, and coach Eman, di ba? And, wakay kayo mag-alala, uh, nagkakandak din po kami ng workshop. Uh, kasi sabi nga is, uh, counting share, bago tayo ano uh, magtapos is isa rin po ako sa nag-enroll sa Learn to Trade. So hindi ko na, hindi ba banggitin, hindi ko hindi ba banggitin. Kasi proud ako doon. Uh, wala akong natutunan dahil first timer ako. And nagbayad ako ng malaki. Pero uh, grateful ako dahil na-open ako sa Forex. Doon ko nalaman na legit ang Forex. Kasi akala ko is, uh, is scam ang Forex. So, pero nung naka-attend ako doon, at least nalaman ko legit ang forex kahit na hindi ko uh, masyado naintindihan. Ang mahirap kasi kapag tayo is nakaaral ng forex is yung community, yung kasama mo na mag-trade. So, okay lang ba na kasama mo kami habang nag-trade like this? Ayan. Papakita natin uh, sa iba't ibang lugar. Ayan. So, okay lang ba na hands-on namin kayo natuturuan face-to-face? Uh, -face. Ayan. So, ginagawa po namin yan. Marami po tayong mga coaches po, uh, hindi lang ako. ayan At hindi lang din po natin yan. Ito yung itsura sa... Pero mas maganda na yung setup natin this coming April 20. Ayan. And uh, hindi, uh, hindi lang po natin ito ginagawa face-to-face, uh, -face. ginagawa din po natin yan online kagaya no pinakita sa inyo ni na coach Rochelle. Ayan, so and so nagtuturo po tayo. Kaya wag po kayo mag-alala ako magi-start kayo baka ano walang walang ano ah uh, wala magturo, wala kaming makasama na mag-trade. So meron po, marami napakarami po namin. And napakadali lang po siyang gawin kasi nga may expert na na magbibigay ng signal para sa atin. So kasi kung hindi tayo mag uh, kumbaga marami salamat kay economy kasi ang ilang taon yung na-leverage natin. Ilang taon yung na-leverage natin kasi yung mga nagbibigay ng signal, dekada na experience. And to be transparent sa inyo guys, ah, as ako po, 5 years, magsi 6 years na po ako as a forex trader. To be transparent, based sa experience ko. Para maging profitable ka sa forex trading, na sarili mo ah, sarili mo, inaral mo na hindi ka magle-leverage sa mga master trader or expert. Sa pangala isa pangalawang taon mo nagbi-break even ka pa lang sa trade, sa, sa trades. 'Di ba? So 3 years pataas ka pa magiging profitable. So, yan is hindi lang my personal experience, kundi sa mga kakilala ko rin ng mga, especially sa mga expert na sa manual trader. So kaya kung ako sa inyo ah uh, mag-join kay sa economy kasi may kasama kayo mag-trade and makaka-leverage kayo sa mga expert. So at tuturuan naman namin kayo kung paano kayo magiging ex ah uh, execute ng trades and magiging ang magiging image niyo is parang expert na kasi yung mga trades niyo is mga sharp eh. Tuturuan namin kayo ng risk management and ah uh, paano execute yung trades na binigay na signal and pag pinost niyo sa my story for sure yung mga kaibigan mo magtatanong din kung paano o ano yung ginagawa mo so ang good news meron na tayong mga recorded video so hindi na kailangan hintayin pa yung every Saturday na kagaya nito lalo na medyo mahaba so ah uh, next week ah, uh, sisikapin ko na medyo mapaikli ng konti para at least, uh, kasi at the end of the day, uh, ako personally, my team, lahat naman kami, ang gusto namin is matuto kayo mag-trade, uh, maka-access kayo sa information kasi nga sinasabi na to na high-paying skills. So, ayan. Uh, so, mag-start na tayo ASAP. Uh, hindi na, ano, for me, hindi na hindi ko na kayo tatanungin kung mag-join ba kayo o hindi. Kasi hindi naman ako mawawalan eh. Ah, uh, sa ganda ng sa ganda ng business na ito is ah uh, ang tanong na lang is ah uh, kailan niyo uh, sisimulan nyo na pero oh, ngayon na lang ba o bukas o sa isang araw, di ba? So kaya wag kayong mag-alala. Ah uh, online, offline, face to face, tuturuan namin kayo kung paano i-execute yung ah uh, yung trades na binibigay ng mga expert. So wag kayong mag-alala may hashtag tamang community kayo na masasamahan. Uh, and kahit zero knowledge kayo, si Narochelle, zero knowledge sila sa forex trading. Si Coach Lady, uh, nakilala ko siya four years ago. Uh, zero knowledge talaga. Kumita ng 10 million sa forex trading ni hindi pa nakakapag-execute ng trades. So, because of the other like affiliate something, So, yun yung kagandahan dito. ah uh, may tamang community at may mga mentor na mag sa inyo. Okay? So, wag nyo lang kalimutan na ah uh, kontakayin kung sino nagbigay sa inyo ng ah uh, Zoom link na ito. Ayan. So, pagtulong-tulungan natin. And syempre, um, stop ko lang and para lalo tayo maging successful, And para matapos natin na maayos ito, uh, i-close natin ito sa short prayer. And let's uh, bow our head and let's ask uh, pray. Uh, Heavenly Father, maraming salamat po. ah uh, maraming salamat po doon sa mga speaker po ngayon. ah uh, tonight, grabe po, napaka-generous po nila. ah uh, napaka-ramdam na ramdam po namin, Lord, ah uh, yung puso po nila na gusto po nila tumulong sa mga tao Lord uh, ma ah uh, pero Lord uh, kulang pa uh, mas gusto pa namin Lord tumulong dahil sa sobrang daming gustong matuto sa forex trading Lord ang dami po Lord na nai-scam Lord kaya kami andito ko kami kasama yung team ko uh, para mag-educate sa kanila hindi lang sa forex trading kundi sa financial literacy rin, Lord. ah uh, Lord, uh, maraming salamat po, Lord, sa mga tao po na, na isinama mo po sa team ko, uh, sa mga coaches, sa mga leaders, at sa mga tao po nandito po sa Zoom and nandito po sa Facebook Live, Lord, na alam po, Lord, na ito yung mga tamang tao, Lord, na, na pinakita mo po sa amin, Lord, na Ah, uh, hindi ito ano, hindi po kami to Lord. Ah, uh, kami po ay daluyan lang Lord ng blessing Lord. Uh, ikaw pa rin po 'yun. Andito lang po kami. Yung gift po na binigay niyo po sa amin is i lang po namin sa mga tao na nandito po Lord. Ah, uh, maraming salamat Lord. Uh, kayo na po yung bahala, kayo po yung mag po ng buhay po namin Lord. Lahat na ito is pinag-pray ko sa pangalan ni Amen. Amen. Labeh. Uh, ah, thank you so much guys. Thank you sa mga speakers. Ah, uh, makita kita tayo sa mga face to face, online, sa offline, sa, Ayan, Nasabi na natin picture daw. Ayan. picture tayo. Iyan <laughs> diwa kalimutan. Go. Ah, uh, sige. Ah, uh, picture tayo. Let's do. Let's do this. Ah, uh, pare ikaw na ba? Oy, anong oh, gagawin natin? Ikaw na yung magkano? screenshot? Mag-picture? Ah, sige, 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 copy. Okay. Alright, open natin yung camera natin, guys. Ayan, camera, para guys. kita po yung ating magagandang buka. Yeah. View natin is sa gallery. Yan, alright. So, kita na po, no? Ayan. So, ready na ba? Ready na, ready na. Patype naman ako ng number one. <laughs> Ganun pa rin. Tapos na, number one. <laughs> Ayan. So, open na po ng camera. Ayan, nag-open pa yung iba. Antay natin sila. Para at least mas maganda tayo sa picture, no? So, congratulations po sa 195 na participants na, na nag-stay po, no? Dito sa ating webinar. Alright. So, smile na po. Smile na sa camera. One, two, three. Wag po munang ano, tatanggalin niyo smile agad ha? kasi lilipat po natin kasi four pages po ito. Okay, so one, 2, three, smile. Okay, save ko lang po kasi lagi ko pong nakakalimutan i-save. <laughs> <laughs> lagi ko lang nakakalimutan i-save. Min minsan na pagtingin ko, ay wala. Yung pala. mga kasama po sa picture, sila po yung mga sunod na yayaman. Kaya yun talaga naman, oh, yung mga pagkita ng malaki. Yeah! Uh, Yan, yeah! yeah! so smile I po, I tingin doon. sa camera po. Huwag po muna nga alis ha? kasi sa second page naman po tayo. Yan. So, wala po muna nga alis. Steady lang po kayo kasi sisave po natin lahat ng ano. Ayan. Sa page 3 na po tayo. Alright. So, smile po. Ayan. Page 3. Ayan. Last na lang. Last na page na lang po. Page 3. Okay. Last page na tayo, guys. Ayan. Smile. Alright. Maraming maraming salamat po and congratulations sa mga nag-decide na po Bye. na maging part. And so, thank you, thank you po. Thank you. Congratulations. Thank you. Thank you to all of you. Thank you guys. Keep in touch na sa social media. Thank you. God bless you. And so, sa so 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 face-to-face. Ayan. Bye guys.